Magandang umaga, boss. Mag-apply po sana ako ng trabaho dito. Ano namang maganda sa umaga? Hindi tayo close. May dala po sana akong application letter, boss. Mag-apply po sana akong trabaho dito. Anong trabaho? No vacancy. Walang trabaho para sa'yo dito. Wala akong bakante. Naintindihan mo? Ganun po ba? Ano ngayon kung magkatay tayo ng isa dito para mabakante? Gusto mo unahin ko kayo? Ayan! Ang klasik talaga. Klasik! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Miyembro ka ba ng SMP o samahan ng mga malalamigang Pasko? Huwag nang mag-alala! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta't sasakyan mo rin ako. Kung gusto mo ng kiss, Bibigyan kita, kung gusto mo ng hug, sige magsawa ka. kung gusto mo ng
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. IFM ay aking best friend. Merry Christmas, Papa! Happy New Year, Papa! Laban-laban, oh bawi-bawi. Get, ow! Laban-laban, oh bawi-bawi. Ow! Oh, magsaya at mag-iwan pagkat sinilang na. Ang hari ng lahat, ang hari ng lahat. Kaya't ating buksan ang pinto ng ating kalangitan. Get, ow! Bakit Papa, labas ko'y kay saya? Pagmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. Lapit na ang Pasko, bakit kaya nalulungkot ako? Naalala mo pa kaya ang tulad ko naghihintay sa'yo? Kaya ngayong sasapit ang Pasko, dalangin ko ay dinggin mo. Na muli sanang makita ka sa araw ng Pasko. Get, ow! Bakit Papa, labas ko'y kay saya? Pagmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Get, ow! Sa may bahay ang aming bati. Merry Christmas na magwalhati. Ang pag-ibig pag siyang naghari. Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi ko ng pagbalito, hihimiko ng aginaldo. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo kami namamasko. Thank you, ang bait mo, Papa, thank you. Bakit Papa, labas ko'y kay saya? Pagmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. Get, ow! Bakit Papa, labas ko'y kay saya? Pagmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. Get, ow! That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Aquarius. Concentration ang kailangan, hindi konsumisyon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Hey, Mike! How are you going to die? Walang hiya tong pariner na to. Tinawag pa kong Mike na ako naman si Kanor. Gusto na pa ako mamatay ngayon. Walang hiya. Oh, is that an apple that you are eating? Yes, Joe. This is an apple. Why? Oh, in our country, only poor people eat apple. Is that so, Joe? Is that so? By the way, Joe, is that banana that you're eating? Yes,
this is banana. Oh, here in our country, only monkey eat banana. Yay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Swabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Sigurado napapasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. Here we are as in olden days, happy golden days upon the highest bough. And have yourself a merry little Christmas now. Through the years, we all will be together. If the fates allow, hang a shining star upon the highest bough.
Sana ngayong Pasko'y masaya tayong lahat. Pagmamahal ang ialay mo sa puso ni numan. Walang hindi magagawa kung tayo'y magkaisa. Okay saya ng mundo kung pag-ibig ang nasa puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y magpari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmamahalan para sa kapayapaan. Kahit na maging sino ka man, kahit na nasan ka pa, pagmamahal ang ialay mo sa puso ni numan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y magpari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmamahalan para sa kapayapaan. At kung mayroong galit pa sa iyong puso, limutin na, halika na, at tayo'y magsama-sama. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y magpari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmamahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y maghari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmamahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y maghari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmamahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y maghari ang pag-ibig sa ating puso. IFM ay aking best friend. Happy Christmas.
Idol. Sa susunod ulit. Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang, your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi, lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yummy at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Champion energy now, champion energy drink. Milo every day, Milo every day. $3 piece for champion energy drink. Milo every day, Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Ay, 6 o'clock na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy.
cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asustes, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all our sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, flip, wanna slip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Blackpink in your area. Blackpink in your area. Being a bad girl, I know I am, and I'm so hot, I need a fan. I don't want a boy, I need a man. Click clack, bada bing, bada boom. 문을 박 차면 모두 날 바라본 그지 애써 노력가 내도 모든 남자들의 고피가 팡팡팡 팡팡 바라바라 팡팡팡 지금 날 위해 죽배를 짠짠짠 Hands up 내 손에 바라 폴라 해니 네가 말로만 듣던 걔가 나야 Jenny 푸푸한 불빛은 날 감싸고 도네 Black to the peak 어디서든 뜨거운
ay aking best friend. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, China Ball, and Marine thing made them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants her life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Single mom, what you doing out there? Facing the obstacle come, you well prepare. And no, mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Or when the pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know. So you not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When it looks rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, bang, bang. Alright then. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just draw your eye car. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just draw your eye. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Mambayar ka ni utang mo. Antis kan man lastog. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang,
Your best tang made even better. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Swabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 6:15 na! That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera, Dado Cancionero. Masanda sa kabusan at sigayon amin! Maabigtan ang buto-buto lalamat, iya kabuasan para at si kayon amin. December 15, 2017 na Friday na, sahod day pa! Wow! Ito yung mga panahon ng tiba-tiba di ba? Ang sarap pakinggan, no? Pero maya-maya lamang, tignan natin kung sasarap pa rin yung mood mo. Uy, bes, 10 araw pa ha. May 10 araw pa bago ka makaabot dun sa Christmas na paghahandaan mo. Hindi kasi pagkakuha mo nung sahod mo, para na Chebena, para kindi nanay, para kindi tatay, para kindi ante. Ang tanaw po lang tampulot computation Ang sakit naman minsan sa mga compute. Katong best pre babagalan si Kawa. At kamang kukompute nun niyang kabuasan. True lale. Sakit ang ulo. Alam mo ako ngayon, personally, nakakati yung yung kamay ko. Ano yan? Kaliwa kanan? Wait lang, feeling ko, hindi to pera. Ano? Gastos! Ako rin nangangati kamay ko. Ano yan? Feeling ko hindi rin to pera. Ano? Allergy. Allergy, hindi galis ha. Yan yung mahirap Di ba kahit na tumatanda na tayo, Dado Cancionero, Idol Dado Cancionero, naniniwala pa rin tayo na kapag nangati ang kamay mo, pera ang ibig sabihin niyan. Hindi kasi, di ba? Minsan kasi, masarap din maniwala sa mga ganitong mga bagay. Kasi, nagbibigay ito ng hope sa'yo. Pag-asa. Tignan mo, yung kuko, yung sa kuko. Diba? Yung mahuhulog na. Asang-asa ka na, di ba? Hindi pa dumating yung pera, nahulog na pala. Yan yung mahirap dyan sa mga bagong gising, mga anong tawag doon, early riser. Wow, early riser. Hindi, alam mo. Sila yung mga tagaluto ng bigas kanin pag umaga. Early riser. Sila din yung hindi yun yan! Ay, hindi ba? Rice cooker! Hindi sila yung mga nag-exercise. Sila talaga yung mga taga-gising ng mga Junakis nila. Alam mo, kapag early riser ka daw, meron daw epekto yan sa'yo. Magkakaroon ka daw ng positive mood, positive vibes ngayong araw. Kaya naman best friend, maging early riser ka. Pero wag naman yung super early riser. Yung alas 3 palang gising ka na. O kaya naman yung hindi na natulog, di ba? Never always riser. Ano ba yan? Nakaka-problema yung mga ganyan. Sa mga hindi pa rin nakatulog, mula kagabi hanggang ngayon, ayan, magandang umaga na sa inyo. Umaga na be. Pikit mo!
pikit mo. Pikit. Wala kang nakita, di ba? Ganyan yung magiging yung mangyayari sa'yo kapag hindi ka pa natulog. Wala. Pero yung iba pagka ganito, di ba? Hindi na nga natulog, pero nagagawa pa rin makipagchismisa. Hala! Ang galing, no? Alam mo, talent yan ng Pilipino. Grabe naman. Pilipino rin tayo. Hindi nga, hindi ko inaalis yung sarili ko. Dahil alam naman natin na nasa kultura na ng Pinoy yan, yung chismisa na yan. Kaya aga-aga, pumunta ka lang doon sa tindahan ni Aling Bebang. Meron ka ng chismax. Sino ka ba, Aling Bebang? Hindi ko rin kilala si Aling Bebang eh. Di ba sila Aling Bebang, Aling Nena? Mga may-ari ng tindahan yan eh. Hindi ko rin kilala yung mga yan pero eto speaking of chismis, Idol. Eto Idol huli ang isang barangay kagawad sa San Nicolas, Pangasinan dahil sa kasong grave oral defamation. Hala! Kinilala ang sospek na si Nestor Colado ng barangay Kabitnongan, San Nicolas, Pangasinan. Under Article 358 ng Revised Penal Code na paninirang puri sa salita o kilos na maaaring makasira sa reputasyon ng isang tao. Yan, hinuli ito sa pamamagitan ng warrant of arrest at nakatakdang magpapiyansa ng 6,000 pesos. And hindi na tinukoy kung sino ang taong sinisiraan nito para na sa kanyang proteksyon. Alam mo, nakakatakot yung oral defamation na yan. Kasi dalawa yan the slander, kasi may seryoso at may hindi gaanong seryoso. Yung grave oral defamation, ibig sabihin, hindi. Kapag grave oral defamation kasi, ito yung walang panghahamon na tinatawag. Kapag slander, yung oral defamation walang panghahamon. Ibig sabihin, siniraan niya lang, sinabi lang niya na atan niya to, unya. Ganon lang. Hindi yung, gaya dyan, ipabarangay ta ka, uman, mampunitian tala. Kapag ganon na, ang ibig sabihin na nun, talagang slander na. So yun mas mabigat yun. Nag-aayanan ng away, gulo, ganon. Oo, pero eto, medyo light pa. Pero ang katotohanan dito, pwede ka pa rin maaresto, pwede ka pa rin kasuhan, diba? Uy, kaya ingat-ingat tayo sa pagsasalita natin, mga idol, no? True, Lale. Kasi yung simpleng pananalita na yan, kaya niyang sirain ng isang buong araw, isang buong taon, isang pamumuhay. Oo, at pwede niya nga ipahamak talaga yung dignidad, yung posisyon na meron ka, lalong-lalo na siya. Nasa gobyerno siya eh. Kaya nga nakakatakot, di ba? At hindi lang siya, tayong lahat. Actually, kailangan natin mag-ingat sa ganito kasi makikita natin na ang salita napakatalim. True, Lale. Kahit na sino pwedeng masaktan, kahit na sino pwedeng masiyahan kapag nagsalita ka lamang. Naku. Pero eto ulat naman ng ating panahon, bahagyang lumakas po ang bagyong Orduha at may kabagalan po ang kanyang pagkilos na nasa 205 km east ng Borongan City, Eastern Samar at merong hangin na 70 km per hour at pagbugso na nasa 90 km per hour at pa-northwest na merong 50 km per hour. Nakataas po ang signal number 2 sa Northern Samar, Eastern Samar, Samar Biliran at signal number 1 medyo nadagdagan itong listahan. Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, Burias, Ticao Island, Romblon, Northern Cebu, Bantayan Island, Capi, Saclan, Northern Iloilo, Northern Bohol at Dinagat Island. Inaasahan na idol na maglalandfall ito nga bagyong Orduha sa maya Northern or Eastern Samar bukas ng tanghali, umaga or tanghali. 3 to 4 days lalabas na po yan ng ating bansa. At dito naman sa Pangasinan, maaliwalas ang ating panahon maliban na lamang po sa merong pulo-pulong pag-ulan at wala pong nakataas na gale warning. Ayan, kaya sa mga gustong pumalaot, maaari po kayong pumalaot ngayon, safe ngayon. Diba? True, Lale. At maaliwalas ang panahon, makakapag-shopping. Wow! diba? Minsan pag ganito maganda yung panahon, parang apulido ka rin lang eh. Bakit? Kasi diba, sweldo mo, tapos baka bukas ubus na yan ba eh. Uy! Wag naman! Naakitin natin yung vibe
vibes na sana hindi agad-agad maubos ang iyong sahod, idol. Huwag mo pang ilabas lahat yung sahod mo ngayon, idol, ha? Magtira ka muna dyan sa ATM. Painitin mo dyan. Tama, pagbakasyonin mo muna siya dyan. Christmas vacation naman, di ba? Ano yun? Sa Christmas na rin i-withdraw? Pwede, di ba? Hindi, gano'n na. Isang teknik din yun. Wala, mga teknik, no? O kaya ipatago mo doon sa nagbibigay talaga ng sweldo. Tago mo muna yan, ha? Pero wag mong ipapatago sa asawa mo. Bakit? Lalo na pag babae yan. Bakit? Ay! Napulatan, mo, kasabi Christmas, walay balo yung kaldero, kawali. Para naman sa bahay, eh. Oh. Pero wala kayong handa. Kainin nyo yung tabo timba. Yun ang mahirap. Hindi, pero ito para sa mga idol natin dyan. Siyempre, doble ingat lamang po tayo at ganun din, pagtitipid din. No? True lalay. Hindi pong kaya panahon po ito ng paggastos. Ariba ka rin sa paggastos. Huwag mong kakalimutan ang pagtitipid. Laging inuuna yan para sa pangangailangan natin. At mas maganda kung sakaling tatawid tayo ng panibagong taon na may pera tayo. True lalay. Makatawid dado Siyempre naman. Marami pa tayong pagsasamahan, pagsasaluhan. Pwede mo kaming i-text sa aming i-text line. 0949-614-0306. Abangan, maya-maya lamang ang trending sa social media. Dito lamang yan sa programang Ay sa Umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero ng IFM Dagupan. Dugat, ha? Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future
that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. Man, every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no. Every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. IFM, ay aking best friend. Nako, kumukulog na naman. Bardok! Anak! Opo, Nay! Pakitingnan nga kung umuulan sa labas. Ano ba naman to si nanay kung kailan tumatanda? Eh, Nay, kailan pa ba umulan dito sa loob? Ay, ay! Classic! Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na.
Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iFood, kilig ng Beef Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yummy at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavors sa bawat pack. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Ay, 6:38 na! Miyembro ka ba ng SMP o samahan ng mga malalabigang Pasko? Huwag nang mag-alala! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Si el ritmo te lleva a mover la cabeza y empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así.
fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego. Esquina a esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego.
Let's go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, space kailangan nyo. Punta kayo sa kalawakan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang dalawang empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 6:51 na. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Dado o cancionero. Ela lambingera. 10 days to go na lamang. Magpapasko na. Kaya naman, Idol, simulan mo nang mag-ipon-ipon at magbatiin ng inyong mga kaanakan. Chulalay, alam mo, Idol, eto, mamaya na yung pag-uumpisa ng simbang gabi. Wow. Mamayang madaling araw. Simbang gabi. At eto, speaking of kapag nagsisimbang gabi tayo, gusto kasi natin, meron tayo yung mga wish na natutupad. Ikaw ba, na-try mo ba yung nag-wish ka and then suddenly natupad talaga? Ay, oo naman, di ba? Mga ilang beses. Maraming beses na mahal rin. na mahal ka ni Lord. Grabe. Nag-wish ako, natutupad talaga. Mga ilang buwan bago mag-grant or ilang araw. Minsan inaabot siya ng 3 to 5 months. Aha. Matagal din. Pero eto kapag nagsimbang gabi kasi tayo, Idol, yung may paniniwala dyan Oo, kapag nakumpleto mo daw yon, magkakatotoo daw yon. Alam mo ba, ako, never ko pang na-try na mabuo yung simbang gabi. Yung isa na lang konting-konti na lang, isang gisingan na lang. Di pa natuloy. Ang masaklap yung iba. Bakit? Diba? Nakapunta na siya, kompleto na Oo. Kaso, nung last na,
nakatulog siya sa gitna ng misa. Kalahati lang, di ba? Hindi natuloy ang wish. Grabe may paganyan, may pahati portion pa pala. Di ba? Kaya dapat gising ka rin. Nakimisa ka pa kung hindi ka gising. Hindi yung makikimisa ka for the sake lamang na kasi nakipag-misa yung jowa mo, yung crush mo, ganon. Sus, tumigil ka ha. Huwag ka tatambay dyan sa plaza. Hindi po ito misa de bana. Huwag kayong ganyan. Pero speaking of pangarap, palupitan ng pangarap ang nagtitrending ngayon sa social media. Ano ito yung mga yung mga students. Grabe. Kung saan doon sa kanilang yearbook ang bongga. Ako nilagay ko sa yearbook ko, yung aking pangarap is to become ano tawag doon, broadcaster. Wow. Sa TV sa TV. Ako yun yung pangarap ko. ko. Ano sinulat mo yun sa'yo? Nakalimutan ko yung sa akin. Ano ba naman yan? To become a singer, ganon. Hindi. Pwede. Hindi ba? To become handsomer. Wala ka dyan. Pero eto trending ngayon, etong in-upload ni James Sinsuat na kung saan makikita dito yung iba't ibang pangarap ng kanyang mga barkada. Eto, yung una, ang pangarap daw, to become a scientist and invent a hand wash that will kill that 0.01 of germs. Grabe naman. Taray. Kasi yun ang hindi napapatay eh. Oo nga 99.9 yung napapatay. Lagi ko nakikita yan na babasa dun sa alcohol na yan. Actually, kahit sa sabon. Oo. 99.9. Hindi siya umabot ng point. Ito naman, yung isa naman sabi niya rito, to become the first Filipino Pope of Rome. Naksa! Eto, hindi ako ano dito. Hindi talaga ako believe sa pangarap niya. Alam mo bang gusto niya? Ano? To be ugly because I'm tired of being handsome. Gwapo siya eh. Nakakahiya talaga doon sa pangarap. Ang lupit. Ito naman. Ano pangarap Sabi niya, to become the new director or actor of King Kong Part 3. Kasi matangkad siya. Ano height niya? Hindi naman nasabi dito kung ano yung height niya, pero sabi nga nila, siya yung pinakamatangkad sa kanilang Nakseto pa. Gusto daw niya maging macho dancer. Yung isa, grabe to become naman. the first person to step on sun. Mainit doon eh. Bad trip. O diba, palupitan ng pangarap. Alam mo ba na nag-gain na yan? Nga 6.3 comments lang naman. Pero wala namang posible, diba? Malin mo nga, siya yung makaimbento ng yung bagay na yun. At boring na kasi, sa totoo lang boring na kapag masyadong seryoso yung nilalagay mo doon sa yearbook mo. Kaya ngayon, it's okay yan na medyo ganito, nakakatawa. Gawing goofy ng konti. True lalay. That is, naman nasa sayo naman yung tutuparin mo ba yung totoong pangarap mo or what di ba? Ano lang yan, sulat lang yan. Hindi dyan nakasalalay talaga yung pangarap natin. Diba, meron nga yung mga picture sa, sa graduation picture, mga nakanguso, ganun Nakakakilalang ganun, nguso ng nguso. Hindi ko alam hanggang ngayon, nakanguso pa rin ata. May pinaparinggan ka ba? Wala. Ikaw ba yun? Uy, susunod na po RMN News Station Y, the Son of the Nation. Kaya naman, idol, tutok ka lang at mamayang konti, magbabatian na po tayo. Pwede kang tumawag sa aming call line, that is 0919-411-7714. And also, pwede rin mag-text sa aming text line 0949-614-0306. Tutok lamang dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. When you said that you would never leave me, you told me more, so much more. Like when the time you whispered in my ear, there was heaven in my heart. I remember when you said that you'd be here forever. Then you
wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if into my dream you come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart expands. Then you left without even saying that you're leaving. I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. And I pray that you would stay, but then you're gone and oh, so far away. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight, and if into my dream you'll come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart exhales. Oh, I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight, and if into my dream you'll come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart expands. Keep on dreaming till my heart IFM ay aking best friend. Siyempre na naman, parang kailan lang, sana nandito ka. Kay bilis ng panahon, mag-iisang taon, nang nagpaalam ka. Ilang linggo na lang ay Pasko na, malapit na ang Pasko. Hanggang ngayon, naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko. Ngayon, ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, umaga na po ng Biyernes, Swell Day. Mga kasama ay yung mga radyoman, ako si Buddy Oberas. 10 days to go before Christmas, December 15, 2017. Ako naman si radyoman Willie Delgado Jr. Live via satellite. RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Live nationwide, kasama lahat ng RMN stations. Sa inyo pong mga radyoman sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din tayo sa WRMN, New York, USA at sa Facebook, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. RMN News. Panahon. Radyoman Willie, mga kasama, papalapit na po ng papalapit sa silangang baybayin ng Summer Island ang tropical storm na si Urduha. Huling namata ng bagyo sa layong 205 km silangan ng Borongan City, Eastern Samar. Taglay po na lakas ang hangin nasa 75 km per hour at ang pagbugsong nasa 90 km per hour. Mabagal ang kilos ng bagyo sa bilis na 5 km sa direksyong Pakanluran. Nakataas po ang mga tropical cyclone warning signal number 2 sa mga lugar na babanggitin namin: Northern Samar, Eastern Samar, Biliran. Signal number 1 naman sa area po sa Luzon. Ito yung mga lugar: Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Romblon, Masbate, kasama ng Amburias at Ticao Island. Sa Visayas, mga kasama, signal number 1 din sa Leyte, Southern Leyte, Northern Cebu, kasama Bantayan Island, Northern Bohol, Capiz, Aklan at Iloilo.
Sa Mindanao ay Dinagat Islands sa nag-iisang nasa signal number 1. Inasa maglalandfall sa bagay ng Northern at Eastern Samar bukas ng umaga o hapon. Asahan po mga kalat-kalat na paulan sa Eastern Visayas, Caraga at Bicol Region kung saan pinag-iingat sa posible ring plus floods at saka landslides. Mapanganib pa rin pumaglayag sa Eastern Seaboards ng Bicol Region at sa Visayas. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Alas 7:03, suspindi na ang klase ngayong araw, December 15. Sa mga sumusunod po lugar dahil sa Bagyong Orduha, all levels ay walang pasok sa Albay, Biliran Island, Camarines Sur, Catbalogan City, Samar, Asin City, Leyte, Masbate, Northern Samar, Ormoc City, Leyte, Sorsogon, Sulat, Eastern Samar, Tacloban, ngayon din sa TAP sa Eastern Samar. Preschool naman hanggang senior high school, walang pasok po sa Eastern Samar, Catanduanes, Samar, Mandawi City, public schools lamang. Walang pasok sa preschool hanggang elementary sa Cebu Province, Bohol. Eskwelahan ho, ito yung walang pasok sa Leyte State University. Alinsunod sa panuntunan ng DepEd, automatic suspension kapag storm signal number 1, buhat po sa preschool hanggang kindergarten. Suspendido naman ang klase kasama elementary na hanggang high school kapag signal number 2. Samantala, umabot na sa 7,500 passengers ang na-stranded dahil sa Bagyong Orduha. Sa interview ng RMN kay Philippine Coast Guard spokesperson Armand Balilo, karamihan sa mga ito ay naitala sa Eastern Visayas, Samar at Leyte maging sa Bicol Region. Pinapayuhan muna mga pasero sa malalapit sa kanilang lugar na umuwi na muna o kaya ay manatili sa terminal kung saan nararanasan ang masamang panahon. Meron namang mga nabibilhan, meron lang mga ilang ports na wala talaga, minsan kulang yung pagkain, pero yung local government units ang talagang kumaalalay pagka nagtatagal yung mga pasahero doon sa mga terminals. Sa ngayon, patuloy pa din ang pagbabantayan ng PCG sa mga patawid na mga isla. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Ang PNP at ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council sa Bicol Region ay patuloy po ang pagbabantay sa mga pantalan kaugnay nga ng Bagyong Orduha. Para sa detalye si Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Leo. Pinalabas na ngayon ng Philippine National Police at may Police Provincial Command Operations Center, ganun din ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Officer sa tanggapan mismo ni Dr. Cedric Dive. Ang mga stranded ngayon ay naitala na. Wala naman ito sa lungsod ng Tabaco kung saan ay naitala na ang mga stranded o nakamigit kumulang naman sa mahigit 170. Ayon dito sa talaan ng PDRA mo, maaari pa itong maragdagan hanggang mamaya. Dahil niya sa patuloy na sa ilalim ng Typhoon Signal number 1 ng Bagyong Orduha sa mga lalawigan ng Albay, Catanduanes, Sorsogon at Masbate. Kinayak naman ngayon ng PNP na tuloy silang nakikipag-ugnayan sa lahat ng mga LGU, lalo na sa mga tabing dagat para may masiguro ang kaligtasan ng bawat mandulayag at mga maging isda na hindi na pinapayagan para ay nito ay makapaglayag pa sa riyon. Ito ang inyong radyo Mamaya Barcelona mula sa Tansutan Ligas sa Labigan ng Albay Bicol Region, Tata RMN. Samantala, suspension ng mga klase sa elementarya sa ilang lugar sa Cebu. Ipinatupad ng pamahalaang lokal. Kasama natin sa balita, Ken Galinea ng RMN Cebu. Walang pasok ang mga estudyante sa mga kindergarten at elementarya sa public at private high schools ngayong araw o simula kahapon dito sa lalawigan ng Cebu ayon sa kautusan ni Cebu Governor Junjun Davide na kanyang ipinalabas sa hapon. Ang suspension of classes ay ipinatupad ng gobernador simula kahapon matapos isa ilalim sa pag-asa sa Tropical Cyclone Warning Signal number 1 ang Northern Cebu dahil sa Bagyong Orduha, kabilang na dito ang Bantayan Island, Northern Cebu. Ayon pa sa gobernador, nasa diskreto naman ang mga official sa mga school principals para sa mga private high schools kung magpapatupad din sila ng kanilang sariling mga suspension of classes ngayong araw. Samantalang sa Cebu Coastal Station naman, ayon sa ating monitoring, ay umaabot na sa mahigit 20 mga barko na may biyahe mula sa Cebu City at iba pang lugar dito sa lalawigan ng Cebu patungo sa
mga lalawigan ng Iloilo, Samar at maging sa Masbate ang nagsuspende ng kanilang mga biyahe simula pa kahapon. Yan ang latest mula sa Cebu, ang inyong kauban sa Arimen Cebu, kaya inyong radyoman, Ken Galinea, Tatak Arimen. Tindig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Alert! Alert! Mga kasama, pagsusutin po ng Department of Health ng tinatawag na bowler. Ito yung pulseras. Ang kanilang mahigit sa 700,000 na may estudyanteng nabakuna ng dengue vaccine. Ayon sa DOH, para mamonitor nila mabuti ang kalusugan. Tinak din ang Departamentong Alalayan din nila mga estudyante na magkaroon po ng dengue fever. Samantala, tinak din ng PNP na binabante nila na sa 14,000 PNP personnel naman na nabakunahan din pala ng dengue vaccine. Paliwanag ni Dr. Caranza, September ngayong taon binigay ang unang dose ng dengue vaccine at November naman ang pangalawa. Nais namang papanagutin ni dating Pangulong Noynoy Aquino ang Sanofi Fast Cure kung mapapatunayang may itinago itong impormasyon tungkol sa hindi magandang epekto ng dengue vaccine sa mga hindi pa nagkakadengue. Sinabi ni Aquino na ang desisyon ng kanyang administrasyon na bilhin ng dengue vaccine ay nakabase sa impormasyong hawak nila noon. Noong December 2015, January, February, lalo nang in-implement ng April 2015, wala pa itong kaalaman na baka may panganib sa paggamit itong vaccine na ito. So, paniwala namin at that time, lahat ng mga ekspertong kinonsulta, safe to. Ayon pa kay Aquino na ipaliwanag niya sa Senado na ang dahilan ng kanyang desisyong magsagawa ng public immunization program. Malaking problema kasi ani ang dengue at marami ang namamatay dito. Samantala, pinangalanan naman ni dating Health Secretary Pauline Obial, sina Congressman Gwendolyn Garcia at Iloilo Representative Oscar Garin Jr., asawa ni dating Health Secretary Janet Garin, na sila ang nag-pressure sa kanya para ipatupad ang vaccination program. One of the representatives that asked me to buy more dengue vaccine and put it in the 2018 budget is no other than Oscar Garin Jr. Pero sagot ni Garin, wala siyang nakitang pag-pressure sa asawa niya dahil hindi naman ito member ng Commission on Appointments para ma-pressure si Obial. RMN News, the sound of the nation. Report. Mga magulang dyan sa Negros, takot ng pabakunahan ng kanilang mga anak ng mga bakuna mula po sa Department of Health. Para sa detalye si Radyoman Anthony Maginsay, ng RMN Dumaguete. Dahil sa kontrobersyal na isyu ng dengue vaccine, kung dahil ang ibang mga magulang dito sa lalawigan ng Negros Oriental na isa-ilalim ang kanilang anak sa bakuna. Si DOH Inayang Director Dr. Villamor sa panayam ng DYWC RMN. Ani walang dapat ikatakot ang publiko dahil hindi naman na ipatupad ang dengue vaccine dito sa probinsya. Paliwanag niya, huwag sanang idamay ng mga magulang ang ibang vaccine program ng gobyerno na patuloy ang implementasyon nito dahil upang makaiwas ang mga bata sa iba't ibang uri ng sakit. Ang radyoman ng DYWC RMN Dumaguete, Anthony Maginsay, Tatak, RMN. This news is brought to you by EO Executive Optical. If you love your eyes, come visit EO Executive Optical today for expert eye care. With over 100 branches nationwide to serve you, EO has been voted by consumers as a Reader's Digest Trusted Brand 2016-2017 Platinum Awardee. Tinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Suspendido ang pasok sa tanggapan ng gobyerno kasama ang mga government-owned and controlled corporations o GOCCs sa December 26, 2017 at January 2, 2018. Ito ay sa ilalim ng Memorandum Circular Number 37 na nilagda na Executive Secretary Salvador Medialdea. Batay sa MC Number 7, suspendido o sinuspindi ni Pangulong Duterte ang pasok sa gobyerno para mas matagal na makasama ng mga manggagawa ang kanilang pamilya sa Kapaskuhan. Deklaradong holiday sa ilalim ng Presidential Proclamation ang December 25 at January 1. Inamin naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas masama na nagkakaroon po ng artificial shortage o kakulangan na umiikot na barya sa bansa. Ayon kay Grace Malik, Deputy Director ng BSP, sapat ang supply ng barya sa bansa pero nagkakaroon po ng artificial shortage dahil natitenga lang sa mga alkansya, vending machines o kaya po nakatago lamang sa mga bahay at opisina ng mga barya.
Marami din anyang naiipon sa mga donation can na madalang naman anilang kuhanin ng mga charitable organization. Artificial shortage ang tawag natin kasi hindi bumabalik ang coins. If there are 100 million people in the country at kada isa may isa lang piraso na coin, then 100 million coins are missing. Tiniyak naman ni BSP Deputy Governor Diwa Gonigundo na may sapat silang supply ng mga bagong malulutong na pera ngayon pong Christmas season. Anya, batid nila nakaugalian ng mga Pilipino na malulutong na pera ang ipinapang aginaldo tuwing Pasko. Samantala, hinamo ni House Majority Leader Rodolfo Fariñas ang mga mambabatas na may reklamo sa pagratipika ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion o itong TRAIN. Kay Fariñas, kung hindi kontento sa pagkuha ng atensyon sa plenaryo, ang mga umaalma sa pag-ratify ng TRAIN, pwede silang dumulog sa korte. Una nang nagpahayag na ang Makabayan Bloc na maghahain ng petisyon sa Korte Suprema para kwestiyonin ang pag-ratifika ng TRAIN. Giit ng Makabayan, paglabag sa Rule 10, Section 63 ng House Rules kung saan nakasaad na raratipikahan ang isang panukala sa pamagitan ng mayorya ng boto ng mga kongresista na present sa plenaryo. The sound of the nation. Record. Mga drug lords sa Bilibid, dinalaan pa rin ni PNP Chief De La Rosa kahit napalawig ang termino niya bilang PNP Chief. Para sa detalye, si Radjuman Rhea Mamogay. Hindi man natuloy agad sa pag-upo bilang bagong pinuno ng Bureau of Correction, pinilaan pa rin ni PNP Chief Ronald De La Rosa ang mga drug lords sa New Bilibid Prison. Ayon kay PNP Chief, posibleng ilipat siya sa Bureau of Correction kapag natapos na ang pinapagawa sa kanya ng Pangulo sa PNP. Kung matuloy man ani ang kanyang paglipat sa Bucor, ang una niyang gagawin ay i-account ang lahat ng mga drug lords doon at siguraduhin hindi na maipagpapatuloy ng mga ito ang kanilang drug transaction sa loob ng Bilibid. Babala ni De La Rosa, pwedeng maging madugo ang kanyang pamamalakad sa Bucor kung manlaban ang mga drug lords doon. Pero kung susunod ang mga ito sa mga patakaran ay magiging payapa. Matatanda ang bago inanunsyo ng Pangulo ang extension ng termino ni PNP Chief ay una nang inihayag ng Malacanang ang pag-upo ni De La Rosa sa Bucor. Kasama mo sa Campo Crame, Radjuman Rhea Mamogay ng DZXL 558 sa Top RMN. RMN News. Sports News. Nagkampiyon sa 2017 World 9-Hole Championship ang Filipino billiard player na si Carlo Biado sa ginanap na Al Arabi Sports Club sa Doha, Qatar. Nakalaban ni Biado ang kapwa Pinoy cue artist na si Roland Garcia sa finale kung saan napanalunan nito ang premyong $30,000 o may katumbas na 1.8 million pesos. Bago makaabot sa finals ay tinalo ni Biado ang pambato ng Taiwan na si Wu Kunlin habang ang Albanian cue artist na si Clenty Kachi ang nakalaban sa semifinal rounds. Dahil sa panalo, si Biado ang ika-5 Pinoy billiard player na nakakuha ng kampyonato sa World 9-Ball kung saan huli itong nakuha ni Francisco Bustamante noong 2010. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama, patay ang 4 na bata habang nabing siyang sugutan matapos pag sumalpok yung tren sa isang school bus sa Southern France. Pauwi ng mga bata, edad 11 hanggang 15, nang mahagip ng tren ang kanilang sinasakay school bus. Sa tindi po na impact na hata yung school bus at tumilapon ang mga biktima. Sa mga taga Cotabato, ngayong umaga, susunod ang programang Diretso Balitang Cotabato. Kasama si Radjuman Michael Suwan, ng DXMY, RMN Cotabato. Kasama nyo sa extra lawak na pagbabalita nationwide. Ang inyong Radjuman, ako po si Buddy Ubera. 10 days ago, bago po ang Pasko, ako naman si Radjuman Willie Delgado Jr. at ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. IFM ay aking best friend. No amputin singkit chinito. No anda ka balat, aprito. Nahiyari ka. White Rose Conjug Whitening Soap.
Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Class, kahapon ay pinag-usapan natin ang ASEAN. For today, ituturo ko sa inyo ang kabutihang idinudulot ng ASEAN sa bawat Pilipino. Bakit po ba itinatag ang ASEAN? Diba? Kapag nakatira ka sa isang lugar, kailangan mo siguraduhin ligtas ito at maunlad, ganun din ang mga bansa. Nagsasama-sama sila para siguraduhin ang kapayapaan at maisulong ang kaunlaran sa Timog Silangang Asya. Ano po ba ang nagagawa ng ASEAN sa negosyo? Mapapalawak pa ang mga negosyo dahil sa pag-alis o pagbaba ng taripa ng mga kalakal. Mas napadali rin ang pakikipagkalakalan sa mga bansang kasapi ng ASEAN. Sa pagdiriwang na ika-50 anibersaryo ng ASEAN, ang Pilipinas ang siyang mamumuno ng ASEAN at marami sa ating advokasya ang maisusulong natin sa pagkakataong ito. Makiisa sa mga aktibidad at programa ng ASEAN, ASEAN 50, Partnering for Change, Engaging the World. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way.
champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Rebalance beats for champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Get champion energy nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 7:25 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologists tested. Your Kojic wish come true. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hey! Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't without you. I'm forever in a minute. That's on my night. And Papa says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, na na. Jeffrey, just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on board like a traffic jam. Man, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. Here you go, ayy, take it on me. Shout the craving on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah. Shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me, on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, na na. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, back.
lovers at the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour, and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. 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 I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, be I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. IFM. Walang hiya ka! Etong TV, walang hiya ka! Etong ref, walang hiya ka! Ano ba? Etong radyo! Ano ba? Ba't ka na magkakaganyan? Anong problema mo? Problema? Ano ba yung problema? Nagbababae ka, 18 years old pa! Anong 18 years old? Hoy! Huli ka na sa balita! 25 anyos na siya ngayon! Ayay! Ang classic talaga! Classic! Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay!
Ay, paso na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, paso na! Ay, paso na! Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi, lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko, Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Columbia. Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may frutos na karamay. With champion energy, nutrients from Milo, protein, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get champ energy, energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. 3 balanced beans for champion energy. Drink Milo every day. Milo every day.
Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Tado Cancionero Ella Lambingera. Sa mga nasa jeep sa mga oras na to, isang magandang umaga po. Hey, ayun. Good morning. Hey! Anong hey? Hoy, idol talaga alam mo, napapa-idol na lang tayo sa mga idol natin dyan, naman ng drivers natin, di ba? Todo-kayod pa rin. True lalay. Pero at least kasi ang nakakatuwa dun sa kanila, di ba? Yung pagkayod nila talaga, napapalitan niya ng credit. Nabibigyan sila ng credits yun sa pagkayod nila. Oh, credit ha, hindi po credit card. Oh, hindi katulad nung iba, di ba? Pagtatrabahuin ka nila, walang credits. Ang pangit nung ganon, yung pinaghirapan mo pero hindi naman sa'yo napunta yung credit. Diba? Napunta sa iba, inaangkin. Ang masaklap pa dun sa iba, di ba? Inangkin na nga nila. Inangkin na nga nila. Ayaw ka pa magpahinga. O ayan eto, alam ko idol, ikaw na nagtatrabaho sa opisina. Relate na relate ka dito. Kaya naman minsan kailangan mo rin patunayan na wait! Oops! I did it again? Dadok lang. Wait muna, di ba? Wait muna. O, eto na. Batian portion na tayo. I-text mo kami sa aming I-text line. Bigyan natin ng credit ang mga yan. Mga magte-text sa atin, 0949-614-0306. At syempre, tawag ka. Gusto naming marinig ang maganda mong boses sa 0919-411-7714. Good morning, IFM. Best friend DJ Dado Cancionero, Ella Lambingera. Batiin nyo naman po palang ex ko, si Mario Meneses. Bumalik na sa akin. Tinatawagan ko po siya, hindi po siya nasagot. Galing kay Marilyn na taga Mangaldan. Maraming salamat, Marilyn. Pulyan mo lamang. Nagala mo ba kanunot? Nagala kanunot na amnesia lang. Paano pinautang mo? Ay na, ayoko nung ganyan yung pinautang tapos hindi na nakalala. Sinasamay ko ang dalante. Mahirap kunutin man pautang. Akin na, pakalamutan na sakit. Amnesia, di ba? At eto ngayong magpapasko na, usong-uso na naman yung laro ang tagu-taguan. Tagu-taguan. Ano pa ba? Kahit na hindi pa dilim, nagtataguan sila. Nawawala. Chulale! Lalo na malamig. Ay! Kahit sa kwarto na nga lang, wala na nga lang sulok, nagtataguan pa sila ni nanay tatay. Madilim ang buwan. Hashtag Ay sa Umaga. Good morning. Ella Lambingera, Dado Cancionero. Batiin nyo naman po si Kate, nagkakape, nakapalong baba. Kwanto. Nita nut. Ay, nako. Ito, good morning. Hello, good morning. Anong pangalan? Desiree po. Desiree! Ayan, kamusta ka naman, Desiree? May babating ka ba? Opo. Ayan, sabati ka na, Siren. Pinabati ko po yung mga pinsan kong darating. Saan mang gagaling? Hong Kong po. May dala silang maraming kangkong! Hala! May chocolate pa kami dyan! Po? May chocolate kami? Wala nga. Tatanong ka pa, Ele. Sino pa? Desiree. Tapos po yung bahay po namin sa Karangla. Okay, thank you. Pati natin yung bahay nila sa Karanglaan. Hi sa bahay nila sa Karanglaan. Hello, bahay. And thank you. Paalam mo, Desiree. Ikaw kasi, matatakot tuloy ang bumati rito. Bakit? Sabi niya, ganun pala bumati doon, may chocolate. Mahirap patiin yung mga taga-Hong Kong dito. May chocolate. Uy, pero usong-uso yan yung nagsisiuwian sila. Tama. Oo. Naisip mo ba, paano kaya kung sakaling umuwi yung isang balikbayan tapos ang dala niya puro gulay? Ay, ako matutuwa. Ako kasi paborito ko yung mga gulay-gulay na yan. Walang chocolate, di ba? Aha. Kangkong, kabatiti, gano'n. Ano yung kabatiti? Patola! Kaya nga, kabatiti. O baka sabihin nyo, iba yung bunganga namin, yun yung tawag sa ibang Kayo kaya talaga. Tapos baon ng nyog, di ba? Uy, batiin daw natin si Mama Trina ng Rubia Restaurant and Event Center. Hello po, good morning. Salamat dun sa daw niya. Sige po, tag niyo po ako. Maraming salamat po dyan. At syempre, pasalamatan din natin ang R-Shop General Merchandise. Yan! Sa maagang pamasko. Maraming salamat! Palakpakan natin yan. Ayan, maraming salamat sa R-Shop. Grabe, alam mo, talagang napaka-supportive nila, no? At
dahil dyan, meron na po kaming iuwi tig-isa-isa. Maraming salamat po. Lalamigin po kami dahil dito sa mga binigay niyo po sa aming appliance. Alam mo talagang ito yung panahon ng pagbibigayan. Totoo. Diba? Kaya naman palakpakan natin. Muli, Arshab! Salamat! Punta po kayo dyan. Mamaya lamang abangan ang aming daladalawang mainit-init na chika. Nating pag-uusapan ngayong araw. Kasama pa rin po Ella Lambingera. Dado Cancionero. Sa programang Ay sa Umaga! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Madami ka bang naaalala? Malungkot man o masaya? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got. Estamos en vivo. Sube el mic. Que vamos pa' la jodera full, baby. Shake it. ¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it. Tú la ves. Cómo hace lo suyo, tú la ves. La zona destroza, que esto es otra cosa. Esto es pa' todas las bebas que se ponen rabiosas. Es tan peligrosa con la curva nitrosa. Se cae la casa cuando ella rompe la losa. Terremoto, dale duro. Terremoto, dale duro. Te pone bien loca cuando a ti te toca. Tú a la sandunga en ese bumper te choca. Tú no bailas como yo. Mucho piquete, mucho flow, no matamos con el shake it. ¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it. Tú la ves. Cómo hace lo suyo, tú la ves. Las botellas arriba, el combo en la mesa. Y salen fieras por naturaleza. Vamos a ver toda la chapi en candela. Hay que llevarla para la vieja escuela. Y es que va a apretar, echando eso para acá. La nalga para atrás, tra. Ay, es que va a apretar, echando eso para acá. La nalga para atrás, tra. Con tu y jean siente altura. Y cuando le rozo el booty, le tiro sustancia más caliente que el churi. Ella es otro level cuando me lo mueve. Soparle rafagazo sin llevar una nueve. Se explota como un peine, yo explotó como un largo. Me debe la pista y su cintura le embargo. Le gusta la pesca porque es una fresca. Si tapa el bailoteo que se come este pargo. Shake it. ¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it.
¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Tú la ves como ya te vira al revés. Ay, qué jodona es. Ajá. El Daddy Yankee, rey del micro. En la impro, como me filtro. Por eso chistro. DJ Urba. Vamos pa' la rumba. Oye, Rome, que pa' esta liga no se asomen. One take. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Aris, ayaw mo ng bitter? Huwag ka dito sa Pinas. Doon ka sa sweet Switzerland. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 7:53 na! That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Dado Cancionero! This planet requires truth. Alam na! Oo naman. Lahat ng bagay dapat may katotohanan. Dapat mabuhay tayo sa katotohanan, huwag lamang sa kasinungalingan. Sabihin man nila, di ba, na minsan kailangan mong magsinungaling para magawa ang tama. It's still wrong to lie. Diba? True, Lalay. Ako, eto ha, kahit na sinong tao ang gawan mo ng kasinungalingan, sinasabi ko sa'yo, hindi ka na makakaulit sa kanya. Kaya nga. Masakit kasi na tiwala eh. Oo, masakit. Eto nagsisinungaling ka sa isang tao. Paano na lamang, idol, kung ikaw na mismo
'Diba? Yung ginawa nila ng kasinungalingan. Tignan lang din natin kung hindi tataas ang kilay mo. Totoo, kahit anong kasinungalingan pa yan. Nakakawindang. Yung simple nga lang nasasabihin nila sa'yo wala silang pagkain pero may pagkain pala. Oo, ay sakit! Diba? Hindi nag-aaya yan eh. Oo, may yun ganun eh. Yun yung pinaka-bad trip. Yung may pagkain sila, hindi man sila magbigay. Diba? Tapos yung sabihin nila wala pero inuwi pala. Meron pala. Ay nako! Pero eto ha, ang nagsabi lang naman yan, walang iba kundi si Rodrigo Duterte, ang ating presidente. Ating presidente. Oo, nasabi kasi niya to, Idol Dado Cancionero. Bakit? Dahil sa issue po ngayon ng Deng Vaxia. Deng Vaxia. Oo, na kung saan maraming bata ang anong tawag dito? Nakatanggap ng nasabing vaccine. Nakakalungkot lang no yung nangyari. Nakakaalarma. 700,000 tama ba? Oo, at ngayon dyan sa mga nangyari na yan, ayan, nadawit na po ang ating dating presidente rin, di ba? President Noynoy Aquino. True Laleo, which is humarap kahapon sa pagdinig, pangalawang araw ng pagdinig ng usapin tungkol po sa Deng Vaxia. Pero talagang pinaninindigan na talagang tama yung ginawa. At ayon naman din dun sa hearing na yon, ginawa lang daw ito, inaprobahan na itong vaccine na ito in good faith. At naging, sabi nga nung sa camera, naging patas yung pagdinig kahapon kaya dating Pangulong Aquino. Kaya eto ngayon, sabi ngayon ni President Rodrigo Roa Duterte, mananagot po kung sino yung dapat managot dito sa issue po sa Deng Vaxia. Tama nga naman kasi 'di ba, meron na nakakalungkot yung mga nangyari, nagdudulot to ng matinding takot sa mga kapwa natin Pilipino. True Lale, at kailangan talaga na lumabas talaga yung katotohanan. Katotohanan naman talaga lagi ang hanap natin. True Lale, pero alam mo dito naman sa Pilipinas yung katotohanan kahit napatay na yung tao, wala pa rin. Diba? Tagal ng hustisya dito Oo, patay na yung tao, bumoto pa. Yan yung masakit na katotohanan talaga. Diba? Ang sakit-sakit niyan patay na yung tao, bumoto pa. Wala na sa bansa, nakasama pa rin dun sa mga bibigyan ng pera, di ba? Masakit na katotohanan, gumastos ka pero wala yung tao dito. Binigyan mo ng pera, hindi niya natanggap nung pamilya. At alam mo ba, isa pa sa mga masakit na katotohanan, yung hindi ka na nakakaupo actually sa jeep, no? Pero kailangan mo pang magbayad. Ay, totoo. Pwede ba libre na lang? Masakit na katotohanan yun ang sabi dyan, ba't ka kasi sumakay? Kasi sabi mo, lima pa. Ba't ka naniwala? Masakit na katotohanan, madali ka maniwala. Pasa! Huwag kang nagpapapaniwala, di ba? Ay nako, pero eto Bes, Idol, para sa'yo ba, ano ang masakit na katotohanan? Wag tayo masyadong emote ha kapag sinabing masakit na katotohanan. Bigay ka nga ng sample dyan. Masakit na katotohanan, yung nagaluto ka, tapos hindi ka naman kasama sa mga kumain. Ay? Sakit yan. Ay nako, sa akin meron pa. Ano? Yung hindi ka kumain, pero ikaw pa naghugas ng pinggan. Ay! Sakit! Masakit na katotohanan. Ikaw nakatoka Alam mo, isa pa sa masakit na katotohanan, Ano? Idol Dado Cancionero, yung pinagdadamot nila ang hindi nila pera. Ay naku. Masakit na katotohanan yan. Masakit na katotohanan. Meron pang masakit na katotohanan, Idol. Kakapampanis mo. Maruta katampol. Masakit na katotohanan. Eto na ang ating pagsasaluhan, pag-uusapan ngayong araw ng Thank God It's Friday. Ano ang masakit na katotohanan? Isend mo niyan sa 0949-614-0306. Pwede ka mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan. Tutok lamang dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. May alak, may balak. Psycho! Teka mo na mix, huwag ka na sumama. Inom mo magdamag, naabot hanggang umaga. Daig pa ang gayo, mga tama sa kanila. Kaya please lang, mag-isip-isip ka muna. Kasi may alak, may balak. Pag-isilabasan, mga manyak. Kasi baka mamaya di mo matanggap pag nalanghapang halimuyak. Taguan, kabilugan ng buwan. Taga-tagayan, hingal na kabilayan. Kung sumama ka, may kalalagyan. Masasira lang ang kinabukasan pag binabayan at pinabayaan. Ang dahilan lang nakipagtagayan, nakipaglandian sa kainuman ng kinakantungan, nakipagalmutan. Nick, grabe talaga, lalo na kapag nalasing ka na. Mga hawak ay di mo madama, tapos mamaya nakahiga ka na. Isang gabing di malilimutan, isang gabing ikaw ang pulutan. Kaya please lang magpagpilitan, maniwala ka sa kasabihang Munang misig, huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahamak. Basta may alak, may balak. May alak, may balak. Teka munang misig, huwag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. May alak, may balak. Teka lang, miss, wag ka sa kanilang maniwala. Kung ano-ano ang iniisip niyan, baka mamaya abutin ka na ng umaga. Pagkatapos ng gabi ay pagpawisan ka, nadungisan ka. Obligado talaga na magpunas ka ng pawis, pero ingat ka, yung mga mata nila nangangain na. Yes, may alak, may balak, siguradong ika'y mapapahamak. Yan ang nga ang pinapangit sa alak, mga bagay na alam mong tatarap. Alam mo na yan lang, ganyan talaga sila. Simpleng gawain na ginagawa nila, baliktaran nakakarapintuan na kasara. Ito ang masasabi ang pangis mo talaga. Grabe ka, hindi ba napakasarap pakinggan? Ano ba ang nilagay nyo, bakit nalasing matik na? Alam na, ito na ang kinalabasan lang yan. Kaya lubusin mo na, sagarin mo na. Dahil napakasarap yan boy. Ngayon na ang simula sa matagal mong hakbang, para pagpawisan ka naman. Teka munang misig, huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahamak. Basta may alak, may balak. May alak, may balak. Teka munang misig, huwag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. May alak, may balak. Teka lang miss, ayoko magpintis sa'yo ng payo. Kaya mag-ingat ka sana please, lalo na kapag ikaw ay dayo. Malamang ay MP yan with pambalaw ng red horse, pulutang want to sawa, chicha kahit anong flavor. You're the main flower sa mga bubuyo. Paglasing ka na mabibilis yan ako magsitusok. Kasama mo ay bilang pupupwesto kahit sa kumot. Nanansyado mong damit, bukas puno na yan ng lukot. Kaya makinig ka sa amin at matulog ng maaga. Kung ayaw mo pagkaberhen mo ay mapaaga. Kaya pag may alak ay may balak, wag kang sasama. Kinabukas ang pagkilat, pagulat, kabra mo ay wala na. Teka munang misig, huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahamak. Basta may alak, may balak. May alak, may balak. Teka munang misig, huwag ka nang sumama. Pagkatapos ng gabi na to'y madadala ka. Basta may alak, may balak. May alak, may balak. Huwag ka nang sumama dyan, dito ka na lang. Mamaya na umuwi, alas 12 pa lang oh. Papabili talaga ako ng alak para Bibili pa kami, tara na. Aga-aga pa eh. Kaya ka nang kasip mo. Tara na. Anong oras pa lang? Alas 12 pa lang. Anong oras pa lang eh? Sige na, tara na. Sige. Lasing ka na. Tara na dito. Dalian mo na. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo.
Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Swabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Swabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for Champion Energy, drink Milo. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Ay, 8:09 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga.
from my youngest years till this moment here. I've never seen such a lovely queen. From the skies above to the deepest love, I've never felt crazy like this before. Paint my love, you should paint my love. It's the picture of 1,000 sunsets. It's the freedom of 1,000 loves. Baby, you should paint my love. Been around the world, then I met you, girl. It's like coming home to a place I've known. Paint my love, you should paint my love. It's the picture of 1,000 sunsets. It's the freedom of 1,000 loves. Baby, you should paint my love. Since you came into my life, the days before all faded black and white. Since you came into my life, everything has changed. Paint my love, you should paint my love. It's the picture of 1,000 sunsets. It's the freedom of 1,000 loves. Baby, you should paint my love. Paint my love. Oh, you should paint my love. It's the picture of 1,000 sunsets. It's the picture of freedom of 1,000 loves. Baby, you should paint my love. IFM ay aking best friend. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya.
minuto naghihintay ng tawag mo. Marinig ang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko na sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Nagpasasalamat sa pagliliwanag, ang buhay kong ito'y nagdati-rati-digan ko na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Liliwanag lang ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na haharapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit na sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Bali-bali cellphone to. Ang gapoy load to. Nayari ka. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw para M-Extraordinary. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo.
Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 8:20 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Dado Cancionero! Ano nga ba ang masakit na katotohanan? Send mo na yan. 0949-614-0306. O eto ha, unahin na natin ang mga listahan ng mga nagbigay ng kanilang mga masakit na katotohanan sa ating text line. Hashtag Ay sa Umaga, Dado Cancionero, Ella Lambingera. Masakit na katotohanan. Yung pagbukas ko ng wallet ko, wala na po talaga akong pera. Batiin niyo naman po ako. James po ito ng Kalasyaw, Pangasinan. Ayun, hello sa'yo James. Hello naman. Sabi niya rito, Idol Dado, Idol Ella. Ang masakit na katotohanan ay yung may pinakita kang gagayahin nilang gupit mo, pero pagkatapos niya, mukhang empoy ang labas. Alam mo, mahirap yung ganyan. Yung na-picture out mo na. Na ito yung magiging fest lock ko kapag nagpagupit ako. Tapos nung pagkatapos, ay naku, delikado. Tsaka, Nes, alam mo, na-try ko yan. Wow, English, I've been. Okay, so you've been there, okay? Hindi, kasi ako before talaga, gustong-gusto ko yung nagpapagupit. Kasi never kong na-experience yung magpagupit ng maiksi talaga. Okay. Yung kuya ko, iniyakan pa nung nagpagupit ako, umiyak siya. Oo nga, umiyak siya. Bakit? Hindi ko alam. Iniyakan talaga niya yung hair ko. Sabi niya, baka type niya yung hair mo, Ano ka ba naman, ading? Ako dapat may hair niyan. Hindi talaga. Umiyak siya. Sabi niya sa akin, ba't mo pinagupitan yung buhok mo? Hindi mo ba alam na si mama, ganyan-ganyan, nalagay yung buhok mo? Sabi ko, ang arte, buhok mo? Sabi ko sa kanya. Tapos pinagalitan ako. Sino maarte? Sige, lalapit sa'yo tong palad ko, sabi niya. Ampaling kita. Mahirap yung ganon. Yung ine-expect mo na ito yung magiging fest lock mo after your transformation ng pagpapagupit, pero walang nangyari. Hindi, pero minsan kasi masaya rin naman makita yung sarili mo na malaki ang pagbabago. True, Lalay. Diba? Yung tipong alam mo yung mula sa mahabang buhok, naging super short, yung iba nagiging kalbo pa nga diba? Yung hanggang sa wala nang matira talaga. Wala nang matira, diba? Minsan mata na lang. Minsan wala pang kilay. Ang hirap nung ganyan. Alam mo, gusto ko matry. Walang kilay? Hindi naman walang kilay. Ano? Gusto kong karkaran yung kilay ko. Gawin natin. Gagawin natin. Krisa Cancionera wala ba ito mapakarkar dyan? Ayoko, si Krisa nga nakalbo yung kilay. Ayoko magaya. Kabating po yung biyaheng Baguio na bukas for off-taking ay bukas. For off-taking ng mga September 2017 let passers. Ayan, sa Sunday, lalo na yung mga alumni ng PSU San Carlos. It's me, Uno! Uy, congratulations sa mga mag-oath-taking this coming Sunday dyan sa Maya, Baguio City. Kikits! Yeah! Lala kay Christian! I'm going to eat oats. Anong eat oats? Oats. Mag-oath-taking? Akala ko. Pagkain naman yung nisasabi mo dyan Hashtag Ay sa Umaga, masakit na katotohanan yung akala mo kayo pa. Pero para sa kanya wala na palang kayo. Sakit, sabi niya. Akala mo lang kayo pero walang kayo? Yan yung pag-a-assume na tinatawag. Kasi assume kayo mga babae kasi. Eto naman, sabi niya rito, masakit na katotohanan. Cuidado, Ate Ella, yung may malaking box ng regalo pagka bukas mo, maliit pala.
Yan yung mga para-paraan. May mga bagay talagang pag tinignan mo, mukhang malaki sa panlabas. Ngayon ang buksan at makita, maliit pala. Sumulak, bes! Grabe naman yung sumulok. Nung last year, nag-regaluhan kami sa bahay. Ngayon, dapat meron talagang tigis sa isa. Yung yung pinsan ko niregaluhan ko. Talagang binalutan ko. Alam mo binalot ko? Ano? Damit niya. Idol? Tapos sabi niya sa akin, ikaw talaga niloloko mo ko. Pero ang katotohanan, tinago ko talaga yung gift ko para sa kanya. Ako, meron ding nag-gift sa akin. Technique lang yun, Sa akin meron nag-gift sa akin ito. Ano? Ang hirap buksan, ang laki-laki. Ang hirap buksan, hirap na ako. Kalalaki mong tao, nahirapan ka pa sa pagbubukas sa regalo, Ikaw ba naman, pinununo ng scotch tape tsaka kung anong klaseng tape yan. Kulang na nga lang, semento pa eh. Ayaw pa bukas. Ayaw pa bukas talaga. Hirap na ako pagbukas kong ganun. Joke lang, sabi. Wala. Ano ba yan? Gusto kong saksakin yun. Bakit to? Joke lang. Grabe, lakas man trip. Huwag kayo naluloko kapag ganito nga kapaskuhan kasi alam nyo naman, umaasa talaga na merong magbibigay. Diba? Uy, pero best, idol para sa akin pag ganyan huwag ka masyadong umasa na regaluhan ka. Hayaan mo na lang sila na. Hayaan mo sila na. Hayaan mo sila. Magregalo sa'yo. Diba? Pero ngayong araw po ng Friday, kami na po ang magbibigay ng regalo sa inyo dahil para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Uy, another weekly draw na naman mamaya. Tama ka dyan. Kung nais mo pa rin patuloy sa pagsama para sa ating promo, pwede yan. Mag-submit lamang po ng inyong mga POP sa aming stasyon. At ang amin na po yung mapalitan ng coupon. Dito lamang po sa 3rd floor Marigold Building, MH Del Perala Street, Dagupan City. Diba? Madali lang magkapera basta sa IFM Dagupan. Hatid sa inyo yan ng RMN at ng IFM. Magbabalik po kami. Maya-maya lamang yan kaya walang iwanan sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Lying on the sand, watching seabirds fly, wishing there would be someone waiting home for me. Something's telling me it might be you. It's telling me it might be you. All of my life, looking back as lovers go walking past. All of my life, wondering how they met and what makes it last. If I found the place, would I recognize the face? Something's telling me it might be you. Yeah, it's telling me it might be you.
aking best friend. Just to have somebody by my side. And I don't wanna hate you, I don't wanna take you, but I don't wanna be the one to cry. And that don't really matter to anyone anymore. But like a fool, I keep losing my place, and I keep seeing you walk through that door. But there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Now I could never change you, I don't wanna blame you. Baby, you don't have to take the fall. Yes, I may have hurt you, but I did not desert you. Maybe I just wanna have it all. It makes us sound like thunder. It makes me feel like rain. And like a fool who will never see the truth, I keep thinking something's gonna change. But there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. And there's no way home when it's late at night and you're all alone. Are there things that you wanted to say? And do you feel me beside you in your bed? There beside you where I used to lay. And there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart they can't touch. There's a reason why people don't stay who they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Baby, sometimes love, it just ain't enough. Bitoy, anak, pag pumasa ka sa exam mo, bibigyan kita ng 3,000 pesos. Talaga po? Tatay Kanor, bibigyan niyo po ako ng 3,000 pesos? Ang galing! Yay! Tatay Kanor! May good news po ako sa'yo! Talagang
matutuwa po kayo dito. Ganun ba, anak ko? Ano ang good news mo? Nakapasa ka ba sa exam? Ay, hindi po, Tatay Kanor. Ang good news po, hindi na po kayo magbibigay ng 3,000 pesos sa akin. Nakatipid po kayo. Ang classic talaga. Classic! Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh. 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh. Amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Mama Suko! Pasko, Pasko kami na mamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko, Pasko kami na mamasko.
Fruity Pop, halo-halong saya sa bawat eksena. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance feels for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok. Swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabing lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Ay, 8:43 na! Hamon de bola! Keso de bola! Hinay-hinay lang, baka pati tiyan mo maging bola! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Minsan, di ko maiwasang isipin ka. Lalo na sa tuwing nag-iisa. Ano na kaya balita sa iyo? Naiisip
best friend. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, bitter siya sa'yo kasi nga kape ka. Ginising mo ang puso ng taong mahal niya. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan.
Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabeng lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Araw-araw, may tagumpay. Sa trabaho, bigay todo. Kaya sa gabi, swabe ang tagay. Ang bagong Emperador Red. Ang reward every day para sa'yo. Swabe ang pasok, swabe ang sarap. Yan ang swabing lakas ng Red. Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Suabeng lakas, Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Anong oras na? Ay, 8:57 na! That check was brought to you by Malky's Chocolate. So crunchy with real chocolate. Ano bang meron? Natatakot ka ba? Na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala. Di naman ako tulad ng iba. Wala man akong magagarang kotse. Wala rin akong perang marami. Pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako'y pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto. At ang kayang ibigay lang ay ang puso ko.
kaya wag mo na sana akong ituboy. Kasi di naman ako a fuckboy. Di naman ako a fuckboy. Di naman ako a fuckboy. Sa FB nung makita ko, larawan mo, akala ko anghel at nananaginip lang ako, kaya dali-dali at inad na din kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong nagchat sa'yo, parang mapansin mo na naging magkaibigan tayo. Mabilis ang pangyayari, kaso nga lang hiya. Nung ang feelings ko'y sinabi, sabi ko gusto kita, di nagpaligoy-ligoy pa. Kaso lang tumanggi ka, kesyo may nalaman ka. Mga bali-balita lang na hindi naman totoo. Ako'y manloloko ka kasi nung aling daw ako. Pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inaakala mo. Di naman ako gwapo, lang oto, tangay, ibigay lang ngayon puso ko. Kaya wag mo na sana akong ituboy. Kasi di naman ako tough boy. Di naman ako tough boy. Hirap daw kasi magtiwala. Hindi din madali ang maniwala sa mga pangako na maaari kong bitawan. Kaya sana naman ay paniwalaan. Pagbigyan mo na sana ako. Hindi naman ako tulad ng inaakala mo. Di naman ako gwapo, laring oto, tangkay, ibigay lang ngayong puso ko. Kaya wag mo na sana akong ituboy. Kasi di naman ako di naman ako di naman ako di naman ako pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inaakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ngayong puso ko. Kaya wag mo na sana akong ituboy. Kasi di naman ako IFM ay aking best friend. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Mayroong sigla ang lahat, wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Imig na Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Himig Pasko'y lagana, mayroong sigla ang lahat, wala
Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Ang tibok ng puso sa bibig, para bang hulog na ng langit. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Ay, 9:08 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! I know that you are mine, and there's nothing
friend. We're all just merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love, with a love to last a lifetime. Is worth 102. It's really what we can do in a lifetime. All my love I would give for as long as I may live, with a love, true love to last a lifetime. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Agto ni Antay Istorya, si ka to, walay ending lang, nayari ka. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kahit simpleng pagkain, mapapawaw ka talaga. Pare-pare, isang patap lang ulam na. Isang patap lang ulam na. Isaw-saw mo, mga pagkain gusto mo. Yummy-yummy, sarap nito. JB, bagoong panalo. Itak-tak mo, tiyak magugustuhan mo. JB Bagoong, the best lahat ng produkto. Tong-tong-tong, ito ang paborito kong. Alam ang panis-patis ng JB Bagoong. Ang sarap ng bonus Bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong-tong-tong, bonus Bagoong. Alam ang panis-patis ng JB Bagoong. Kalidad ang JB Bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. JB Bernal Bagoong, isang patang lang, ulam na! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application
application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:22 na! That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Dado Cancionero Ella Lambingera. Puno-puno ng chika. Palong-pulo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Sa mga nagmamerienda sa mga oras na ito. Ay nako kain-kain ka muna dyan, Idol, habang ikaw ay naghahanda ng kanilang pangtanghalian. Alam mo, yun yung bad trip sa lahat. Yung kakatapos yun lang mag-breakfast, pero yung nanay mo nagre-ready na siya for lunch. Diba? Tapos pagkatapos nung busog ka na, pero... Oo nga eh. Yan yung tinatawag nilang brunch. Pero alam mo, yung nanay talaga natin, iniisip talaga yung kakainin natin araw-araw. Diba? Lahat problema nila. True lale. Mga problemadong tao ang mga nanay. Yung hindi naman kailangan problemahin, pero problema ni nanay, ganun kanya kamahal. Oo, ultimo yung uulamin mo hanggang mamayang gabi, hanggang next week pa, pinoblema na niya ngayon. Kaya Idol, ikaw, huwag mo siyang iti-take for granted. Eto na, sagutin na ang ating katanungan. Idol, para ba sa'yo, ano yung masakit na katotohanan? O, isama niya sa 0949-614-0306. Eto, sabi niya rito, #IFM, Idol. Ano to? Sabi niya rito, good morning po sa inyong dalawa. Masakit na katotohanan na nag-load ka man, walang magte-text sa'yo dahil wala kang ka-text. Yun, lumabas ka pa ng bahay nyo, 10:00 na ng gabi para lang mag-load. Pero wala kang ka-text. Niloadan mo silang lahat. Oo, galing. Pero may mga ganyan tao, okay lang na wala silang ka-text basta may load sila. Uy, di ba?
kaya? Nanay ko ganun. Yaman, no? Wala siyang ka-text, pero may load. Galing! For emergency daw. Oh, alam mo na ang gagawin mo sa nanay mo. Feeling ko, sa kanya ka lagi nakikipag-text. Ay, syempre. Nakikitext pala. Nakikitext ako sa kanya. Ako hindi man. Share mo na lang, oh. Hashtag ay sa umaga. Good morning, Dato Cancionero, Elelo Bingera. Masakit na katotohanan. Yung akala mo meron pa pong matitira sa bonus mo, pero wala ni 5 duling. Batiin nyo naman po ako. Kinig-kinig lang sa inyo dito po sa May Manawag. Maraming salamat. Wow, eto naman. Sabi niya dito, good morning po Ate Ella at Kuya Dado. Yung masakit na katotohanan ay kumain ka ng balot na isa, tas kain ulit, nahulog pa. Sayang yung isa. Babati na. Alam mo, yung meron tayong rule dyan eh. Ano? Wala pa naman 5 seconds eh. Habang 5 seconds eh. Kainin mo pa pwede pa. Diba, ano ba na may tsura nun pagka nalaglag yung mabuhok? Di ko alam. Pag nahulog yung mabuhok sa maalikabok. Hindi na. Para sa akin. Mangingitim talaga eh. Hindi ko na kakainin yun. Pwede pa sa akin yung mga chichiran na hulog. Bakit? Alam mo ba yung mga mabubuhok? Yun nga, balot. Medyo chocolate flavor na yun pag kayo nalagyan ng tipo. O diba? Kayo talaga. Igor mo be. Pero naranasan mo ba yun, Idol? Na pag nahulog yung pagkain mo, pwede pa yan. Naranasan mo? Ayoko umamin. Oo. Sinubukan. Hindi kasi ang nahulog yung paborito ko. Hindi mo maatim talaga. Paborito ko to. Wala ka pang pera tapos tiniis mo na lang talaga na bilihin yung pagkain na yun para lang matikman. Hindi, aamin din ako. Ano? Ginawa ko po yan pero hindi ako ang kumain. Sina? Yung ex ko. Sayang yung perang pinambili ko ng pagkain niya. You're so bad. Hindi mo sinabi sa ex mo na nahulog yung pagkain, no? Ngayon alam na niya. Hindi ko sinabi, syempre. Pag sinabi ko sa kanya, sayang. Oo nga. Daming pansit kanto nun. Uy, pati nga pala natin dito. Sabi niya, pabati raw sila sa si Rafa, sa Pio at si Mac Joe Markley, taga Talibao. Rama, yan. Maraming salamat. Thank you so much. Galing kay Nika Ella na birthday girl. Sabi dito, ang masakit na katotohanan ay yung hinintay mo ang text at tawag niya. Yun pala, wala siyang load at pareho kayo naghihintayan ng tawag at text. Bakit kasi kayo maghihintayan? Bakit kasi kayo nag-love life? Diba? Bakit kasi kayo maghintay? Doon muna nga tayo. Bakit mo kinukontra? Yung mga babae talaga pag nakipaghiwalay, ganyan eh. Diba? Bakit? Gusto nilang kontrahin yung love life eh. Hindi naman. Diba? Masaya kami sa mga kapwa namin babae na merong love life. Pero pag pinapakita naman nila na sobrang sweet tas wala kaming karelasyon. Kita niyo yan? Kayong mga babae gustong-gusto niyo magkaroon ng relasyon yung inyong kotropa. Pag nagkaroon na ng karelasyon, galit kayo sa kanya. Hindi kasi naman nakakalimutan na nila kaming tropa nila eh. Bakit kasi pinush nyo dun sa taong yun, di ba? Sabi niya gusto niya maging masaya pero nung naging masaya na siya, nakalimutan niya kaming kaibigan niyo. Kita niyo yan? Gusto niyo siyang maging masaya pero nung naging masaya na siya, ayaw niyo na? Sige na. Eto pa, galing naman kay Michelle Soriano. Ang masakit na katotohanan is yung nag-load ka na nga, wala ka pa rin makita na picture sa Facebook. Grabe. May masakit pang katotohanan. Sakit nun. Ano? Nagpa-load ka ng 30, dumating 10. Hindi ko alam kung ano. Ate, naglilinis ka ba ng tenga mo? 30 po yung sinabi ko, bakit 10 ang kilo sa akin? Oo nga, masakit na katotohanan yun. Tapos alam mo yung ang layo ng pinagpaloadan mo. Kaya minsan mga idol, pagka nagpaload po kayo, huwag kayong aalis ka agad sa tindahan. Ako, naranasan ko yan. Dito talaga sa baba. Oo, dyan. Sabi ko, bakit wala yung load ko? Kailangan talaga yung load. Nandun na ako sa may Maluwid. Alam mo, bumalik pa ako dito sa may Del Pilar, diba? O hindi na lang, bukas na lang ako hanggang sa hindi ko na na-text yung dapat kong i-text. Sakit. Ito sabi niya, masakit na katotohanan yung malaman mong nililigawan ka tas may girlfriend pala. Pabati naman po kami dito sa barangay Nilintap, San Carlos City. Masakit, diba? Kasi naman, sigurado ka bang nililigawan ka? Oo nga, baka naman asumera ka lang, te. Baka mabait lang talaga. Oo. Hi kay Chris, ha? Nakikinig siya eh. Nakikinig si Krisa. Akala ko si Krisa yung nag-text. Hi kay Krisa, nag-text siya, sabi, pabati daw si Auntie Remy at si Uncle Babot. Si Uncle Babot, hi. Uncle Babot. Mayami
maririnig na ang ating pabilisan. Patalasan! 5-second challenge lang yan. Tawag ka na 0901-904-1114 or 632-2255. Lahat ng yan, dito naman sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. I was wrong when I hurt you, but did you have to hurt me too? Did you think revenge would make it better? I don't care about the past, I just want our love to last. There's a way to bring us back together. I must forgive you. You must forgive me. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. Out of all the good we had, you only keep track of the bad. Though you knew I never really loved her. Didn't anyone tell you yet that to forgive is to forget? How can you be mad if you don't remember? I must forgive you. You must forgive. You've got to try. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. It's the only thing that's left that we haven't tried to do. One thing I'm sure will work that we haven't tried before. Let's not bring the past up anymore. Honey, let's start again. IFM ay aking best friend.
the sky was made for me and you. Still we both know that the road is long. We know that we will be together because our love is strong. Finally found the love of a lifetime. Love to last my whole life through. I finally found the love of a lifetime. Forever in my heart. I finally found the love of a of a lifetime. IFM. Magandang gabi po, Tatay Kanor. Magandang gabi naman, Bitoy. Bakit ngayon ka lang? Bakit ka ginabi? Kasi po, Tatay Kanor, yung kaklase ko po, nawalan ng 500 pesos. Ganun ba? So, tinulungan mo yung classmate mong hanapin ang nawawala niyang 500? Ha? Tama ba ako? Tama ba ako? Ay, hindi po, Tatay Kanor. Inapakan ko po yung 500 pesos niya. Kaso, ang tagal niya po umalis eh. Kaya tuloy, natagalan din ako umuwi. Ay! Ang classic talaga. Classic! Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Sup guys? San Miguel flavored beer!
Lemon pa? G? Ay, last ka na. May na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Champ energy now. Champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Rebalance beats for champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Get champion energy nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Ninong! Ninang! Nagpaparamdam lang po! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Darama mo, kaibigan, ng problema. Minsan mahihirapan ka at masasabing di ko na kaya. Tumingin ka lang sa langit, baka sakaling may masumpuman. O di kaya ako'y bahagi. Malalaman mong kahit kailan hawak kamay, di kita iwan sa paglakay. Dito sa mundo walang katiyakan, hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo ng kawalan, minsan madarama mo ang mundo'y gumuguho sa ilalim ng iyong mga paa. At ang agos ng problema ay tinatangay ka. Tumingin ka lang sa langit, baka sakaling may masumpuman. O di kaya ako'y bahagi. Malalaman mong
bad mood. I know you could walk away, but you never do. I've met a lot of cold hearts. I've learned to smile and deceive. I know I'm hard to be around, but you never leave. And I'm not easy to understand, but you hold out your hand and you say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am. Just as I am. Made a lot of heartaches. I found a lot of closed doors. When all the others turn away, you love me more. You love me more. And I'm not easy to understand, but you hold out your hand and you say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am. Just as I am. I want to love forever, to keep our world together and be the best that I can be. Baby, every time the world caves in on me, you say you love me just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am. Just as I am. You say you love me, just as I am. You always treat me the best that you can. You say you want me, need me, love me, baby, just as I am. Just as I That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. This Swabing Lakas song is brought to you by Swabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Gemini, ikaw yung pinaka-bitter ngayon. Kasi nga, sobrang sweet mo naman sa kanya, pero pinagpalit ka pa rin sa iba. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Oh,
Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer in your tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:53 na. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Dado Cancionero, Ella Lambingera. Heto na! Ang 5-second challenge! 5-second challenge! Paganahin natin ang inyong mga brain cells para sa ating 5-second challenge! Pinalo pa kita doon Bakit ganun? Biglang nag-bug down na ata utak ko. Di mo, pinalo talaga kita doon. Kanina pa ako pinalo talaga kita. Tawag ka na ha, 0919-411-7714. Pwede rin sa 632-2255. Ngayong araw, Dado Cancionero, Jack and Poy na tayo. Tara na, Jack and Poy! Paano ba yan? Grabe Baka kailangan di kita paluin Parang talo ako ngayong week. Nakakasar. Bakit gano'n? So, anong bibigay mo? Ella Lambingera! Hirap kasi. Coffee na, coffee. Uy, grabe Coffee date. Coffee date. Alam ko na yan. Coffee date for 2 kasi kasama ako. Daya ni Dado. Grabe ka naman, natalo kita. Sige. Kasama ako tatlo tayo magko-coffee date nung Basta wait lang, bayaran mo yung kape mo. Dadala na lang ako ng 3. Bayaran na lang po ang mag. Sige. Yun na lang Coffee date with best friend Ella Lambingera. Libre ni Dado Cancionero. Libre ni Ella Lambingera. Game na. Hello. Good evening. Good morning. Anong pangalan? Teka. Ano daw? Tessa? Rebecca po. Rebecca. Okay, so taga saan si Rebecca? Ano po yan? Taga saan si Rebecca? Santa Barbara. Ayan. So ready ka na ba para manalo ng coffee date with Ella Lambingera? Ay po. Okay. Mahiyain siya. Medyo mahiyain nga siya. Oo. Sino mauna sa inyo? Dahil mahiyain siya. Ikaw daw mauna. Sige. Idol Rebecca, handa ka na ba? Yes. Ay, gano'n. Parang hina ata ng boses nito. Hindi ko alam narinig. Pero ito, sige. Rebecca, in 5 seconds, magbigay ng mga bagay na iniririgalo sa Christmas party. Bag, sapatos, pintas, piano, wallet. Planner? 5, planner. Oo. Hello sa mga naregaluhan ng planner. Payong po yun. Ano? Payong. Hindi planner. Basta 5. Basta 5. Sige.
Ella Lambingera in 5 seconds magbigay ng mga regalong binibigay sa Christmas party. Tabet! Nakakaloka! Bakit ganun? Headset! Seryoso to, Ella? Seryoso to? Seryoso to! Nanalo ka! Idol! Sa wakas ay matatanggap. May makakakuha na ng coffee date with Ella Lambingera. Oh, at least. Tayo lang yan, ha? Oh, buti na lang. Kasama ako dyan. Uy, kasama ka. Grabe, ah. Alam mo na yan. Parang ang gusto niya makadate, ikaw. Hindi ako. Hindi, dalawa tayo. Oh, sige. Kailan ka pupunta? Hindi ko pa. Ngayon na. Bukas. Hindi pwede bukas, Sabado. Sa Monday. Sige po, try ko po. Hindi, save ko to number mo, Rebecca. Sige po. Sige. Ano, pupunta ka ba? Hindi. Basta pupunta ka. Joke lang. Ayan na. Maraming salamat, Rebecca. Paalam. Galing naman. Hindi totoo, nakaka-pressure talaga. Hindi seryoso. Alam mo yung lahat naman pwede mo i-regalo sa Christmas party. Bakit kasi hindi mo nabanggit? Hindi, kasi yung mukha mo na nape-pressure ako sa mukha mo. Hindi makukuha ni Ella. Sabi, hindi makukuha ni Ella. Grabe ka sa akin, Dado Cancionero, Susunod na po, kung birthday mo ngayon, kung birthday ng iyong kapitbahay. Pwede. Yung mga birthday idol mo. Kapitan. Oo, pwede yan. Papatiin ka namin sa aming pagbabalik. Tabayanan ang ating birthday sikat. Dito lamang yan sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Crying, it's a sign of the times. Welcome to the final show. I hope you're wearing your best clothes. You can't bribe the door on your way to the sky. You look pretty good down here, but you ain't really good.
Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer? Ayan na, pasaba ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, tre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na six-six. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With Champion Energy nutrients from Milo, Protamol, B complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Champ Energy, energy now. Champion Energy drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for Champion Energy drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains,
Towels, umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwa at organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. We made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going strong. Still, you're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. Still, you're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss. Good.
how far we've come, my baby. IFM, ay aking best friend. Kahit tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Isabit ang pangarap mo, di kukulangin ang ibibigay. Isuko ang kabatuluyan kang bumitaw, ika'y manalig ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. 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 That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Feeling gwapo. Talupay kabayo. Nayari ka.
White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, limang piso, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend, hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Anong oras na? Ay, 10:24 na! That Time Check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. That Time Check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Ela Lambingera, Dado Cancionero.
happy birthday! Uy, happy birthday! Unang-una na dyan, ang ating talaga ng mga tatak IFM na si Nicaela Soriano. Ayun, happy birthday sa'yo. At eto pa, umaariba mga pangalan ng mga by birthdays ngayon. Hashtag IFM Dagupan, hashtag I sa umaga. Pabati naman po na happy birthday ang aking anak na si Crisanto dito po sa May Maluwed. Maraming salamat. Hello, eto naman, sabi niya, pakibati naman po yung aking girlfriend na si Yan Gabriel. Ng happy birthday. Ayan, happy birthday sa'yo, Bes. At eto pa, meron pang humahabol. Uy, happy birthday din pala kay Jessa Fontanilla Malanum. Happy birthday! Uy, happy birthday kaya Evangeline Diego ng San Carlos. Pabati din daw si Jamaica Admar Arjoel. Kaya Ate Regine Laige Aligoyoho at kay Lyle. Happy birthday, Lyle. Happy birthday din daw kay Rica Del Monte, kay Edwin Fernandez at kay Jerome Kamagay. Happy birthday din kay Romela Soriano Rosario, kay Luisa at kay Grace ni Tamayo. Hello, happy birthday. At ganun din kay Rudy Progoso. Happy birthday! Eto na po ang inyong sikat na ka-birthday ngayong araw. Walang iba kundi si Ronnie Radke. Sino ba to, Dado Cancionero? Eto siya po yung vocalist ng Falling in Reverse na dating na dati ring dating Escape the Fate. So, rockista to. Rockista siya. So, siya yung vocalist po ng mga songs na emo dati. Naalala mo nung mga yung Harder Than You Know. Mga kapanahunan ng mga emo, gano'n. Yan. So, isa po siyang, ang kanyang tunay pong pangalan ay Ronald Joseph Radke, isang American singer, songwriter, entertainer, at record producer po sa Las Vegas, Nevada. Muli ang aming pagbati. Happy birthday! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Love wounds and
aking best friend. I feel it in my finger, I feel it in my toe. Love is all around me, and so the feeling grows. It's written on the wind, it's everywhere I go. Oh yes it is. So if you really love me, come on and let it show. There's no beginning, there'll be no end. 'Cause all my love, you can depend. I see your face before me as I lay on my bed. I kinda get to thinking of all the things you said. Oh yes I did. You gave your promise to me, and I give mine to you. I need someone beside me in everything I do. Oh, yes, I do. You know I love you, I always will. My mind's made up by the way that I feel. There's no beginning, there'll be no end. 'Cause all my love, you can depend. Gotta keep it moving. Ooh, it's written in the wind. Oh, everywhere I go. Yeah. Yeah. So if you really love me, love me, love me, come on and let it show. Come on and let it show. Come on and let it show. Let it show. Come on and let it show. Come on and let it show. IFM, ay aking best friend. Hoy, paring Kulas. Paring Kanor. Alam mo ba ano ang advantage at disadvantage ng may asawa? Ano? Ang advantage ng may asawa, kung kailangan mo, andyan agad siya. Ano naman ang disadvantage yun? Ang disadvantage pag may asawa, kahit di mo na siya kailangan, andyan pa rin siya. Ang classic talaga. Classic! Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman.
istorya sa likod ng kanta, malalaman mo ay Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! With champion energy and nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. 3 balanced beans for Champion Energy, drink Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng ting-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Sup guys? San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon!
For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ay, 10:40 na. Ninong! Ninang! Ibon-ibon din po pag may time, ha? Ay! Pasko na! Ay, Pasko na! Ay! Pasko na! You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this. But I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. Man, every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no. Every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. IFM, aking best friend. Looking in your eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you this love in my heart that I'm feeling for you. Let them say we're crazy, I don't care about that. Put your hand in my hand, baby, don't ever look back. Let the world around us just fall apart. Baby, we can make it if we're heart to heart. And we
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer. Kaya siguro siya bitter. Kasi naman, pinalitan mo agad. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Mas lalong titibay ang iyong loob kasama ang Tanduay. Tikman ang Tanduay Light na may special rich blend para sa saktong tamis at aroma. Kaya patibayan ang ating samahan kasama ang Tanduay Light. Mabibili ito sa mga leading supermarket at mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Anong oras na? Ay, 10:51 na! That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That time check was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ela Lambingera, Dado Cancionero. Kasama Dado Cancionero at syempre Alalambingera. Ano nga ba yung masakit na katotohanan? Nako ilan sa mga kasagutan natin. Alamin natin yan. Text kayo 0949-614-0306. Hashtag ay sa umaga. Good morning po. Ang masakit na katotohanan na nangyari sa akin ay yung pumunta po ako ng school pala walang pasok. Ay madalas yan nangyayari. Yung iba pumupunta ng school pero hindi naman talaga pumapasok. Hala! Lagot kayo ba? Nakikipag-date. Hala kayo dyan. Nakakatuwa talaga nakakatuwa talaga ang IFM lalo na pag nagtatalo kayong mga DJ. Natatawa ako. More war pa idols. Galing kaya Mrs. Rolusta ng Santa Barbara. Pakaway daw sa kanyang husband na nasa Saudi Arabia. Grabe kumaway siya sa kanyang husband sa Saudi. Grabe ka. Bakit gustong-gusto niya pag nagtatalo kami? Gusto magsuntukan na lang muna kami rin. Hoy, wag naman! Grabe ka! O ikaw ba, Dado, Idol Dado, ano ba yung masakit na katotohanan para sa'yo? Masakit na katotohanan na pinayagan kanyang manligaw, di ka pala sasagutin. La! Sakit yan! Pinayagan kanyang manligaw, wala palang planong sagutin ka. Bakit kayo umasa? Nanliligaw pa lang naman kayo. Kita nyo? Ganyan kayong mga babae. Paasa? Hindi! Diba? It is a test. Kayo naman Pinayagan nyo kaming manligaw, ginawa namin lahat ang gusto ninyo. Tapos at the end of the day, merong hindi nanligaw, napugihan lang kayo, go na.
Maria? Grabe kayo ha. Oh, hindi lahat. Meron pa, masakit na katotohanan sa mga kababaihan. Ano? Sinasabi nila na ang gusto nila yung mabait. O ngayon? Ay, tumigil kayo, wag kami ha. Alam namin na ang gusto nyo rin lang yung gwapo. Alam mo yung sabihin pa nila, may ganitong ugali yung mga babae. Thoughtful naman yung gusto namin. Grabe kayo. Sabihin nila, basta may mabuting kalooban. Magtumigil kayo, yung mga mabubuting kalooban, madalas friend zone. Alam mo, yung mga nagpe-friend zone, yun talaga yung walang pagtingin sa'yo eh. Talagang hanggang friends lang tayo. Tapos kapag na-inlove na yung barkada mo doon sa iba, sasabihin mo parang mahal ko na ulit siya. Kita mo, ganyan kayo eh. Mga babae, di ba? Sakit. Yan yung masakit na katotohanan talaga. Ikaw, masakit na katotohanan. Masakit na katotohanan. Yung in love ka na sa kanya. Di ba? In love ka sa kanya. Pero wala siyang balak talaga for you. Sakit. Yung umamin ka na lahat-lahat sa kanya. Sakit. Tapos wala. Mga babae kasi pag umamin sila, gusto nila, okay na. Hindi naman. Ganun kayo. Pag umamin kayo na mahal ang isang tao, dapat kaming mga lalaki, obligado kaming sagutin kayo. Grabe kayo. Para sa aming mga babae, ang hirap aminin na gusto namin kayo mga lalaki. Bakit sa amin hindi ba mahirap yun? Hindi, feeling ko hindi. Grabe kayo. Feeling ko talaga hindi. Para sa inyo mga boys. Hindi nyo alam kung anong pinagdadaanan namin. Gano'ng katagal kami. Tignan nyo kung boy talaga kayo kapag ganyan. From 30 minutes na pagligo naging 2 hours. Dahil lang sa pag-amin namin sa inyo. Grabe kayo Inimagine pa namin kayo Grabe naman yun. Kung paano nyo kami sasagutin. Mamaya, marinig nyo muli ako. Programang IFM Tambayan, alas 3 hanggang alas 5. At syempre, ako naman, programang Ay sa Gabi, alas 5 hanggang alas 8 ng gabi. Susunod na po, Tita Tambayan, Tita Ronnie. Kaya naman tuloy-tuloy lamang po sa pagkinagito po sa IFM Dagupan at nakasama nyo, Ella Lampingera. Dato Kansyonero. Sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I used to call you my girl. I used to call you my friend. I used to call you the love that I never had. When I think of you, I don't know what to do. When will I see you again? I miss you like crazy, even more than words can say. I miss you like crazy, every minute of every day. Girl, I'm so down when your love's not around. I miss you, miss you, miss you. I miss you like crazy. Can't you see how I feel? Can't you see that my pain's so real? When I think of you, I don't know what to do. When will I see you again? I miss you like crazy, even more than words can say. I miss you like crazy, every minute of every day. Girl, I'm so down when your love's not around. I miss you, miss you, miss you. I miss you like crazy. I miss you like crazy, even more
tanong, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo, punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalong mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ninuman. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Your best tang is made even better by the new and improved Tang Orange, as well as by addition of new flavors, pomelo and guyabano. New Tang Orange is even better. Mas pinasarap. Taste the fresh, juicy, orange taste of Tang Orange now. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 11:03 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Heto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Number 10. Ano bang meron? Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin?
Ano bang meron? Natatakot ka ba na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala. Di naman ako tulad ng iba. Wala man akong magagarang kotse, wala rin akong perang marami, pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako'y pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Sa FB nung makita ko, larawan mo, akala ko anghel at nananaginip lang ako. Kaya dali-dali at inad na din kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong nagchat sa'yo, parang mapansin mo na naging magkaibigan tayo. Mabilis ang pangyayari, kaso nga lang hiya. Nung ang feelings ko'y sinabi, sabi ko gusto kita, di nagpaligoy-ligoy pa. Kaso lang tumanggi ka, kesyo may nalaman ka. Mga bali-balita lang na hindi naman totoo. May manloloko ka kasi nungaling daw ako. Bigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, lang oto, tanggang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Hirap daw kasi magtiwala, hindi din madali ang maniwala sa mga pangako na maaari kong bitawan. Kaya sana naman ay paniwalaan. Pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala rin oto, tanggang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako di naman ako di naman ako di naman ako pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako. Number 9. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much
time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Show everything, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, whoa, whoa. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Number 8. You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. I got a ponytail, you know, 'cause that's what I like. I like pigtails, you know that's right. I like pigtails, the ponytail on each side. Whip it, whip it, whip it, whip it. You just swing to the right and then slide to the left. Then wiggle, wiggle, wiggle like you got no stress. You tie your ponytail high and then whip it to the side and let the DJ scratch until we all collapse. Whip it, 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 just right. I got a ponytail. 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 That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. That song was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. This Suabing Lakas song is brought to you by Suabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. Misa sabet ang tagtuantay pantutungtungan? Nayari ka? And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw
para M-Extraordinary. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend, hanap mo ba ay lugar na kung saan na pwedeng mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy? Tara na sa San Carlos Town Center at dalhin ang buong pamilya at barkada. San Carlos Town Center. Matatagpuan sila sa Rizal Avenue, corner Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. San Carlos Town Center is now open from 10 a.m. to 9 p.m. For more info, visit their Facebook page at www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Finally, nasa Pilipinas na ang Malkish Chocolate. Well-baked and crackers with crunchy layers at may real delicious chocolate cream. Ang Malkish ay may mild at 66 of B vitamins. Kaya mga mommies, itry na natin ang Malkish for our families. So crunchy with real chocolate. Available ang Malkish sa supermarket at sari-sari store na malapit sa inyo. On board is Tita Ronnie. IFM, ang best friend mo, Dugatan! Kasabay na napakagandang araw ng Friday. Dahil tuwing Friday, meron na namang napakaganda ang umaga. Dahil feel niya, siya yung dahilan kung bakit merong number 1 sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Kaya ikaw na idol ko, thank you! Kasi nga nag-vote ka. Oo. I don't know kung ito na nga ba ang kanyang ika-15th day bilang number 1 sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Well, check it out later kung yun ang magiging number 1. Yung mga busy po dito sa IFM, dalihan nyo! Dahil sakto alas 12 po ang cut-off ng entrance natin para sa ating 4th weekly draw art. Ito ng Monday. Number 10, Di Ako Half-Boy ni J. Roa. Number 9 naman, Young, Dumb and Broke. And number 8 ang kantang Ponytail. Number 7, 6 and 5. Eto na. Bullseye. Bullseye. Number 7. I'll admit I was wrong. What else can I say? Oh, can't you play my head and not my heart? I was drunk, I was gone. That don't make it right, but promise there were no feelings involved. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies, baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me, all on me, baby. How long has this been going on? You've been acting so shady, I've been feeling it lately, baby. I'll admit, it's my fault, but you gotta believe me when I say it only happened once. I tried, but you'll never see that. You're the only one I wanna love. Oh yeah. She said, boy, tell me
Boy, tell me honestly, was it real or just for show? Yeah. She said save your apologies, baby, I just gotta know, how long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady, I've been feeling it lately. Number 6. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo, sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Nag-iisa ako dahil iniwan mong bigo ang puso ko. Napaniwala sa mga pangako na pag-ibig mo'y sadyang di magbabago. Ako'y di nagtira dahil ikaw ang siyang lahat sa buhay ko. Baliwalaan pala sa'yo itong pag-ibig ko. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay makakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di mabasa pa ang pag-ibig na alay ko sa'yo. Ginawa mo lang tangang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo, sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay makakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di magpasapat ang pag-ibig na alay ko sa'yo. Ginawa mo lang tangang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo, sa mga pangako na parang
fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on board like a traffic jam. Hey, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. Here you go, hey, take it on me. Hey, shout the craving on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah. Shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, nah, nah. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, nah, nah. Havana, ooh, nah, nah. Bullseye. Class, good morning! Good morning, Okay, class. Ang ating lesson ngayon ay spelling. Spell ambulance. Oh, Bitoy, spell ambulance. Ambulance. A-M-B-U. Saglit nga. Bakit ang bagal? Bilisan mo. Ambulance. Ambulance. Ayay! Dali pa man, baka masagasaan ka. Ang classic talaga. Classic. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017.
Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. On board is Tita Ronnie. Bullseye. 11:33 on the clock. Nako, ilang minuto na lang magsasara na ang IFM. Jack lang! Hindi, ilang minuto na lang, best. Ayan, cut off na po ng ating fourth weekly draw. Kaya naman, apuram! Dorabels ka na here sa IFM at ihulog ang iyong raffle coupon para manalo ka ng 2,000 pesos or 4,000 pesos para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo. Sakto-sakto kung ang merienda mo ay Malkist. Nako, alam mo ba, napakasarap talaga ng Malkist na yan. Oo, para yung biscuit. Pero kung talagang hindi mo mapigilan dahil paborito mo, ayan, sige, kain lang ng madami at huwag mo itatapon ang sachet ng Malkist dahil 2 piraso niyan, may kapalit na yan na raffle coupon. Isa! At yon ang magiging dahilan kung bakit ikaw ang susunod na mananalo sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo. Napakinggan natin sa ating Bullseye Daily Top 10 Countdown number 7 ang kantang How Long ni Charlie Puth. Uy, umakyat sa kanyang pwesto, ha? Kahapon lang nasa number 9, ngayon nasa number 7 na. Number 6 naman, consistent din sa kanyang pwesto for 3 consecutive days. Ang kantang Taksil ni Katrina Velarde. Urong-sulong naman ang kantang Havana, oh Havana, na nasa number 5. Oo, kahapon na sa taas, bumaba. Ay nako, urong-sulong yan. Down to number 3, 2, and 1. Ay, mamaya pa pala. 4, 3, 2 muna tayo sa ating Bullseye. Eto na, best. Ninong! Ninang! Walang magtatago, ha? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Number 4. Yeah. Osdog XP. Sige maglibang, huwag kang magpakaibang. Dapat ay itawa lang ang problema sa babae, dapat tininda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangan, bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit pa. Tayo, kailan ba matututo? Pag-ibig ay sakit sa ulo, kaya huwag kang magpapaloko. Bakit ba ang bilis mo nang maniwala dyan? Kapag ba nadala sa iyong nakaraan? Ilang beses pa ba nakitang papayuhan? Ayoko lang naman na ikaw ay masaktan. Hindi kita sabi na down, down, down. Doon pumili ka kasi karamihan kasi na kung makuha madali. Kainang mapakamot pag may nangante. Kaya ngayon parang mag-isip ka, pre. Yeah.
iwanan ka na niya. Huwag kang mag-alala kasi marami pang iba. Idaan mo lang sa tawak niya sa magpakatanga, hanggang sa masanay ka na, kasi ganyan talaga sila. Baka di mo alam na hindi nabilang sa daliri ang binibining sasaktan ka lang. Kaya easy ka lang, huwag kang magpakaibang. Huwag mong gawing mundo yung alam mo na tao lang alam mo yan. Kaya huwag mo nang lukuhin ang sarili mo. Hayaan mo sila na maglaway kakatingin sa'yo, hanggang sa silang lahat naman na mag-abol sa'yo. Pag nagawa mo yan ay tsaka na ako bibilig Kalimutan sa'yo. mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae dapat tinihinda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangan bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit pa. Gagamitin lang nila ang iyong pagiging sikat. Sabi ko sa'yo, di ba di lahat ay tapat na nasiship? Ang tanging riches, wag ilahat ang pagkatao mo, ang feelings from the beginning. Hindi sabay, huyo ka na pag gusto na pa sa kamay. Unti-unti kang gagamitin parang song keramay. Kaya tawanan mo na lang paridiyan. Kung walang dapat tayo, yun ang laki na iniiyakan. Kaya hayaan mo sila na maghabol sa'yo, para lang nila di tayo basta-basta baby sa'yo na. Kaya sa'kin magtiwala, madami pa dyan iba. Hindi na lang tayo po sa mundong natitira. Di ba sabi ko sa'yo wag nang uulit? Ang kulit mo rin kaibigan ka. Ilang beses na ang puso mo'y napunit. Nagkagalit pag sinasabihan ka. Oh yeah, makinig ka sa akin. Alam ko na rin, galawan ng babaeng ikaw ay papaasahin. Kaya kung ako sa'yo ay wag na. Tanga yung taong nandyan na para sa kanya. Kaso pinaniwala dahil lang sa salita. Ang lakas-lakas magamit lang hindi mo halata. Ganyan na talaga ang nagiging sitwasyon ngayon. Wala na akong masabi, basta alam mo na yun kung ano yun. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae dapat tinihinda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa pinabangan bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit pa. There's so many and this is the club. There's so many sexy babies but hindi ka maganap. Iinom na lang natin kasi yan. Bawal na malungkot pare, hindi pwede yan. Sa'kin makinig ka pare, sa panahon ngayon wala nang matinong babae. Maniwala ka sa'king mga sinasabi. Alam ko yan kasi dyan ako nadali. So it's time to say goodbye, bye, say goodbye. Sa girlfriend mo chipay, turn up tonight. Wala nang chick ngayon na totoo, lahat naglolo ko. Ay nako, kung ako sa'yo, kalimutan mo na yan. Hey dude, just listen to me now. I say hey dude, huwag kang magpakaibang. Dami-dami dyang iba, huwag kang magpakatanga. Buksan mo lang ang mata at ika'y mamamanga. See them pretty ladies in the club tonight. Pati ka pa kasi maganap, yeah right. Itapon mo ang nakaraan, bye-bye. Body just stop wasting your time. Huwag mo na kasing pilitin pa. Kung ako sa'yo mag-enjoy ka, hayaan mo na mag-abol sila. Ituro mo dyan sa'kin at tutulungan kita na. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae dapat tinihinda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ka pa kinabangan bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na. Hayaan mo sila ang mag-abol sa'yo. Hayaan mo sila na, hayaan mo sila na. Hayaan mo sila ang mag-abol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila. Hahayaan mo sila na mag-abol sa'yo. Hahayaan mo sila, hahayaan mo sila. Hahayaan mo sila na mag-abol sa'yo. Number 3. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet.
I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Number 2. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad that it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye.
heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no. Every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak, JB Bagoong. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo. Okay lang naman maging bitter. Basta pagkatapos niyan, bitter ka na ha. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 11:51. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. On board is Tita Ronnie. Bullseye.
naluloka na ako. Si Madam Jennifer Garcia kasi. 11:52 na, ayoko na. Pero yung mga maghahabol po ng entries nila para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo, ayan, 11:52 na, dali! Punta ka na dito sa IFM para pasok sa ating 4th weekly draw. Ayan, napakinggan mo na sa number 4. Hayaan mo sila. Yan ang bagong kinakanta ngayon ng mga taong, ano ba na, medyo bitter. Sa mga kababaihan. Nako, grabe yun. Sa jeep, napakinggan ko, sinaasabayan. Oo. Hi kay Manong driver ng Kalasyaw. Nakikinig siya ng IFM ngayon. Good lunch. Ayan. Hayaan mo na sila. Number 4. Number 3 naman, Perfect by Ed Sheeran. Number 2, To Good at Goodbyes. Ay, ang taas-taas pa rin ng kantang yan. Kaya bet na bet ko si Sam Smith eh. Yung kanta niya talagang, alam mo yon, wapa. Song number 1 naman sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Sa kanyang ika-15th day. Wala na akong masabi. Nasabi ko na ata lahat tungkol sa kanya. Oo, mula sikreto, paboritong pagkain. Oo, nasabi ko na. Pero eto lang ang masasabi ko. The best siya. Number 1 po sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown mula kay Moira De La Torre, ang kantang Titibo-Tibo. Number one. Elementary pa lang, napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay text sa cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero no, makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam ko na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na
Umaga, 11:57. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. On board is Tita Ronnie. Da poca picchita va bene, se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you, papà l'americano. Americano. Papà l'americano. Papà l'americano. Papà l'americano. Ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, pananghalian po ng Biyernes mga kasama. Ang inyong mga radyoman ako si Buddy Oberas. December 15, 2017, ako naman po inyong radyoman Rod Marcelino. Via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Live tayo nationwide kasama lahat ng RMN stations sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din po makasama sa WRMN, New York, USA at sa Facebook, RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. RMN News, panahon.
Radyoman Rod, mga kasama, panatili ni Urduha, yung bagyo. Ang lakas niya habang mabagal na kumikilo sa Eastern Visayas. Radyoman Buddy, alas 10 kaninang umaga pala to. Huling namataan, mga kasama, ang sentro ng bagyo sa layong 240 km silangan ng Borongan City, Eastern Samar. Taglay po niya lakas sa hangin, nasa 75 km per hour at pagbugsong nasa 90 kph. Kumilos ang bagyo, pahilagang kanluran sa bilis po na 5 kph. Nakataas pa rin mga kasama ang signal number 2 sa Northern Samar, Eastern Samar, sa Samar at sa Biliran. At bukas naman ng umaga, mga kasama, o tanghali, inaasahang maglalandfall ang bagyo sa bahagi ng Northern Samar o Eastern Samar. Habang idagdag natin Radyoman Road, signal number 1 sa area ng Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Romblon, Masbate, kabilang po ang Burias at Ticao Islands, Leyte, ang Southern Leyte, Northern Cebu, Capiz, Aklan, Northern Iloilo, at Dinagat Island. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Alas 12:02. Mga kasamang National Disaster Risk Reduction and Management Council po ay alertado na rin dahil sa bagyong Urduha. Para sa detalye si Radyoman Rhea Mamogay. Naka-red alert na ngayon ang National Disaster Risk Reduction and Management Council bilang paghahanda sa epekto ng bagyong Urduha. Ayon kay NDRRMC spokesperson Romina Marasigan, epektibo alas 8 ng umaga kanina ay itinaas na ang alerto ng NDRRMC maging ang mga kanilang regional offices na ang lugar ay sentro ng bagyong Urduha. Ibig sabihin nito ay magkukonbina o magpupulong na ngayon ang mga national, regional at local council. Ito ay para sabay-sabay na mag-monitor o magmumonitor ang lahat ng ahensya ng pamahalaan sa Operation Center ng NDRRMC sa mga lugar na sentro ng bagyong Urduha. Sinabi pa ni Marasigan hanggang ngayong umaga, umabot na sa 8,403 katao ang stranded. Ang mahigit 8,000 stranded na ito ay nasa Eastern Visayas, Bicol Region at Western Visayas. Paalala naman ni Marasigan sa mga residente ang lugar ay sentro ng bagyong Urduha na maging mas alerto. Kasama mo sa NDRRMC Headquarters, Radyoman Rhea Mamogay ng DZXL 558 sa TAC RMN. Ilang lugar naman sa Eastern Visayas lubog pa rin sa baha dahil sa bagyong Urduha. Landslide na itala rin. Kasama mo sa balita Radyoman mula RMN Tacloban, Justin Traya. Ilang mga lugar sa Eastern Visayas ang nagkaroon ng landslide at matinding pagbaha dahil sa walang tigil na pagulan na dulot ng bagyong Urduha. Sa Tacloban City, 2 ang sugatan matapos mabagsakan ng poste ng kuryente. Ang isang bahay kaya sugatan ang isang lola at ang kanyang apo. Sa Iturlos Eastern Samar naman, hindi pa rin madaanan ang kalsada sa bahagi ng Barangay Paya matapos gumuho ang lupa at naukupa ang 2 linya ng kalsada. Maging sa Barangay Libasan, Ulan, Eastern Samar ay hindi pa rin madaanan ang isang bahagi ng kalsada dahil sa landslide. Samantala, lubog sa baha ang 10 barangay sa Giwan, Eastern Samar, 2 barangay sa Hinaring, Eastern Samar, 3 barangay sa Balangiga, Eastern Samar at 1 barangay sa Kinapondan, Eastern Samar na umabot na hanggang lieg ang tubig baha. Maging sa ilang barangay din sa siyudad ng Tacloban ay lubog sa baha at pahirapan ang transportasyon dahil mahirap daanan ang ilan sa mga kalsada. Marami na rin sa mga residente sa Eastern Visayas ang pinalikas ng mga otoridad dahil sa baha at nasa evacuation centers na. Sa ngayon, walang pasok sa lahat ng antas ng paaralan sa probinsya ng Leyte, Samar, Northern Samar, Eastern Samar at Biliran. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyoman Justin Traya sa TAC RMN. Kasama halos 1,000 individual sa Misamis Oriental. Lumikas din ho dahil sa pagtaas ng tubig sa ilog. Para sa detalye si Radyoman Analisa Reyes ng RMN Cagayan de Oro. Halos 1,000 individual ang lumikas kahapon sa lungsod ng Lagunglong, Misamis Oriental nang tumaas ang tubig sa ilog dala ng naranasang pag-ulan dahil sa bagyong Urduha. 4 na bahay ang totally damaged at 2 ang partially damaged sa nasabing lugar. Samantala, 18 pamilya naman ang lumikas sa Balingasang, Misamis Oriental kung saan may 2 bahay ang totally at partially damaged. Sinuspindi naman ang klase sa lahat ng antas sa Lagunglong, Claveria, Balingasag at Upol, Misamis Oriental.
Mahigit 3 oras naman na stranded ang mga sasakyan sa Balangasag, Misamis Oriental nang masira ang approach ng tulay ng Musi-Musi dahil rin sa pagtaas ng tubig sa ilog. Kauban nimo sa DXCC RMN Cagayan de Oro, Radyoman Analiza Amondos Reyes, Tatak RMN. Mahigit 3,000 pasahero po stranded sa Eastern Visayas at Bicol Region, dulot pa rin ng Bagyong Orduha. Kasama mo sa balita, Radyoman Silvestre Laban. Umalo na sa mahigit 3,000 katao ang naperwisyo ng Bagyong Ordoha kung saan na-stranded ang mga ito sa mga pantalan sa Eastern Visayas at Bicol Region. Ayon sa pinakahuling ulat mula kay Philippine Coast Guard spokesman Captain Arman Balido, sa Port of Law 293 na pasero o isang sasakyan pandagat at 62 na rolling cargoes ang na-stranded, habang sa Port of San Isidro ay 258 na passenger at 29 na rolling cargoes ang na-stranded. Sa Port of Ubusan naman, 114 na passenger at 17 rolling cargoes ang na-stranded, dulot pa rin ng sama ng panahon. Sa Bicol Region naman, sa Port of Girac ay may 8 na pasahero na stranded, isa sa diesel at 4 na rolling cargoes, habang sa Port of Masbate, 10 pasahero, 2 dosenang rolling cargoes, isang sasakyang pandagat at 2 motor bangkas ang hindi pinabayahi dahil sa Bagyong Ordoha. Pinakamarami na stranded sa Port of Tabaco na may 295 na pasahero, 67 rolling cargoes at mahigit 1 dosenang bangkang dimotor. Dagdag pa ni Balido na sa kabuuang bilang papalo sa 3,141 ang mga pasaherong na-stranded mula sa nabanggit na rehiyon, gayon din ang 25 diesel at 636 rolling cargo. Pinayuhan ni Balido ang lahat ng PCG units na tiyaking mahigpit na ipatupad ang Memorandum Circular 02-13 o panuntunan sa paglalayag sa mga sasakyang pandagat sa oras na may sama ng panahon. Kasama mo sa Maynila, Radyoman Silvestre Labay ng DZXL 558 Tatak RMN. Dinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Mga kasama, iginiit po ng Manila International Airport Authority na dapat sundin ang mga airport officials sa mga protocol sa paglalabas ng mga bagahe sa carousel para maiwasan ang congestion sa arrival area ng paliparan. Sa interview ng RMN kay MIAA General Manager Edmond Real, may mga natatanggap kasi silang komento na mas mahaba pa ang pag-aantay nila sa kanilang bagahe kaysa sa flight nila, lalo na sa mga domestic. Dapat po, within 12 minutes after nakaparada kong aeroplano, ang first bag ko dapat ay nasa carousel na, especially ngayon pong peak season. At ang huling bagahe dapat ay nasa carousel na rin po ng 40 minutes. Magdaragdag din ani ang Bureau of Immigration ng mga tauhan sa paliparan para tugunan ang pangangailangan ng mga pasaherong dadagsa ngayong Kapaskuhan. Pero sa ngayon anya, wala pa silang natatanggap na application para sa chartered flights ngayong Christmas season dahil malaki na ang kapasidad ng mga aeroplano. Alas 12:09, mga kasama sa RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Nabawasan na ang mga pagawaan ng paputok sa Bulacan matapos nagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang EO, Executive Order number 28, yung paglilimita sa paggamit po ng mga paputok. Sa interview ng RMN, sinabi ni Bulacan Deputy Provincial Director for Administration, Police Superintendent Rapmil de la Paz Corpus, hindi naman talaga ipinagbabawal ang lahat ng klase ng paputok at pailaw. Hinigpitan na lang daw po panglalo ang pagbabawal sa mga illegal na paputok gaya ng Piccolo at 5-star. Na-misconcept nila yung Executive Order number 28 at nag-aantay sila ng mga pronouncement. Hindi naman totally bilan yung firecrackers, only niregulate lang yung pagkusang gagamitin sa magsisindi sa yung display area. Ano naman ginawa natin. Kinumpirma rin ni Corpus, mga kasama, na wala pa silang natatalang anumang insidente sa mga pabrika ng paputok sa Bulacan. Talagang anticipate po namin yung pag-inspect po ng kanilang mga pagawa at tindahan po. Mga bodega po nila nilayo namin po sa kanilang mga pagawa ng mga para hindi na po magkaroon ng abala. Tiniyak naman ni Corpus na patuloy ang kanilang operasyon laban sa mga illegal na pabrika na nag-ooperate sa lalawigan. Drinking fountain at hand washing facility mula po sa RMN Foundation at Metrobank Foundation, napapakinabangan na po ang mga estudyante ng General Pio del Pilar. Kasama mo sa balita, Radyoman Angel Oroquillo. RMN News, the sound of the nation. Report. Hindi na nagkainago pa
ang mag-aaralang General Pio del Pilar Elementary School sa Makati ang kasiyang matapos matanggal ang drinking fountain at hand washing facility sa inilaan para sa kanila. Galing sa RMN at Metro Bank ang nasabing regalo bilang partner sa corporate social responsibility. Ayon kay Principal Dr. Ruben Bertos, malaking tulong sa kanilang paaralan ang ibinigay ng RMN at ang Metro Bank. Aniya, bukas sa tiyak na agad na dilinis ang kamay ng mga estudyante matapos aktibidad sa paaralan kung sila naman ng pagtatanim ng halaman ay nakakatipid din sila para makainom ng malinis na tubig. Hindi tulad pa ito sa pagpilinan sa pusitong bote ng tubig na mabibili sa kalapit na tindahan. Pero ngayon, libre na ito makukuha mula sa drinking fountain ng RMN at ng Metro Bank. Kamakailan, binisita ng RMN ang nasabing paaralan kung saan makikita na napakahaba na ng pila ng estudyante sa nasabing drinking fountain. Siniguro naman si Principal Bertos na iingatan nila ang nasabing regalo para mapakinabangan pa ng mga susunod na mag-aaral. Dahil dyan, positibo naman itong si Ms. Carmela Tabatkan ng RMN Foundation na maulit pa sa susunod ang pagbibigay ng tulong sa paaralan at sisikapin madagdagan pa ito para sa mga mag-aaral ng General Pio del Pilar Elementary School. Kasama po sa Makati City ay yung Radyoman in the Rorsino na DZXO 558 na top. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Isang sundalo, patay. 3 sugatan mga kasama kabilang po isang sibilyan sa pamamaril sa isang clubhouse dyan sa Zamboanga, Sibugay. Para sa detalye si Melanie Guanzon ng RMN Zamboanga. Isinailalim sa investigasyon ang isang miyembro ng Philippine National Police sa Ipil, Zamboanga, Sibugay, makaraan umano masangkot sa pamamaril sa 3 mga sundalo at isang sibilyan. Sa impormasyon na natanggap ng RMN Zamboanga, nag-iinuman ang 3 mga sundalo na kasalukuyang naka-RNR nang mangyari ang pamamaril. Isa ang napatay habang 2 sundalo ang sugatan, kabilang na ang isang sibilyan. Nakilala ang sundalong napatay bilang si Gerald Han Aujero Cordero, 27 taong gulang at tubong isulan Sultan Kudarat, habang ang kanyang mga kasamahan na sugatan naman, nakilala bilang sina Corporal Severino Randes, Damasino Legal ang edad at tubong Zamboanga del Norte, Corporal Giovanni Diodor, pawang mga miyembro ng 53rd Infantry Battalion ng Philippine Army sa ilalim ng 102nd Brigade sa Barangay Sanito, Ipil, Zamboanga, Sibugay, at isang sibilyan na si Al Gerald Santos, 36 na taong gulang, tubong Tungawan. Ang nasabing pulis na hindi pinangalanan kinukonsidera bilang person of interest dahil sa salaysay ng mga testigo na siya ang nakita na nakaalitan ang mga sundalong biktima dahil lamang umano sa isang babae. Isinailalim pa sa masusing investigasyon ang nasabing kaso. Kasama mo, desde na DXRC Zamboanga, Melanie Guanzon, Tatag Armen. Higit 100,000 contractual employees naman na regular ngayong 2017. Kasama mo sa Balita Radyoman, Raquel Bayan. Base sa year-end report ng Department of Labor and Employment, nasa 125,352 ang mga manggagawa na na-regular sa kanilang mga trabaho ngayong 2017. Dahil dito naniniwala si Labor and Employment Secretary Sylvester Belgi III na nagtatagumpay ang ahensya sa kanilang kampanya na alisin ang mga iligal na kontraktualisasyon sa paggawa. Gayunpaman, aminado ang kalihim na mas may magagawa pa sila sa susunod na taon upang mapataas pa ang bilang ng mga empleyadong magre-regular sa kanilang trabaho. Matatandaan pansamantala mo ng sinispende ng DOLE ang kanilang labor inspections ngayong buwan upang magbigay ang daan ang pagpaplano ng mas epektibong monitoring at inspection sa darating na 2018. Kasama mo sa Maynila, Radyo Madakal Bayan ng DZXO 558 Tatak RMN. RMN News Sports News. Bumangon mula sa 10-point deficit ang defending champion Hong Kong Eastern para talunin pang Alan Pilipinas 99-96 sa ASEAN Basketball League sa Sarin Stadium sa Hong Kong. Score si Christian Standard Hardinger ng 25 points, 12 rebound at 4 na pasa para ipalasap sa mga Pinoy ang kanilang ikatlong sunod na talo sa Liga. Ito ang pinakamasaklap na simula ng anumang Pinoy team sa ABL. Balita sa Ibayong Dagat. Patuloy pa rin po mga kasamang negatibong impact ang pag-alis ng Great Britain sa European Union o yung tinatawag na Brexit. Sa pinakahuling tala sa retail sector ng bansa, nasa 65,000 na po ang nawala ng trabaho dahil na rin sa epekto ng Brexit. Sa mga taga-Cotabato, manatili po natutok sa local program nila dyan sa DXMY RMN Cotabato.
Kasama nyo sa extra lawak na pagbabalita nationwide ay yung Radyoman o si Buddy Oberas at Radyoman Rod Marcelino. Ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation mula sa RMN News Nationwide. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya siguradong makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. IFM ay aking best friend. Nan pasaliwud si ka? Balat agto binayaran? Nayari ka? Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 12:20 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Tita Ronnie. Ay, isang masarap na ay sa tanghalian kasama ang tita ng bayan, Tita Rani po ito. Kaya ikaw, na-idol ko sa tanghalian na naku, magka-join na naman tayong dalawa. Nakasagutin mo naman ang tanong ko ngayong ay sa tanghalian. Sino ang kilala mo na mahilig sa munggo? Perfecto. Yan, yung kilala ko si Sir Perfecto, lagi na lang munggo ang pinapaulam niya sa akin. Kaya hindi na kayo magtataka kung bakit isang linggong munggo ang recipe ko. Inspired by yan, inspired by Perfecto. Ay, nako. Siya! Eto, anong recipe ang masarap kapag may munggo? Ay, nako. Eto, tikman ang napakasarap na ice buko with munggo. Natitikman ito. Binibenta ni Kuya. Pag narinig mong ting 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 kanto ay undalan na ay kadaon yan oras man undadalan yung mahigit ang panahon dumadaan siya. Ayan, ice buko with munggo. Yan, nabubulol pa ako, Sino ang kumakain ngayon ng ice buko with munggo?
Diba? Baka pwede naman picturean mo tas ipadala mo sa akin. Ako mamaya may picture ako upload ko mamaya sa Facebook account. Tatanungin ko kung sino yung mga kumakain ng ganitong klaseng pagkain. Best of friends, sagutin ang tanong ko, sino ang kilala mo na mahilig sa munggo? 0949-621-4306. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Ano bang meron
Ba't di mo ko kayang pansinin? Pangit ba ko sa iyong paningin? Ano bang meron? Natatakot ka ba na baka ay masaktan kita? Pero sinta, huwag kang mag-alala, di naman ako tulad ng iba. Wala man akong magagarang kotse, wala rin akong perang marami, pero ang kaya kong ibigay ay ang puso ko. Kaya sana naman ako'y pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Sa FB nung makita ko, larawan mo, akala ko anghel at nananaginip lang ako. Kaya dali-dali at tinad na din kita. Lumipas ang ilang saglit at ako'y inaccept mo na. Laking tuwa, bumilog ang mata, sobra ang saya. Agad akong nagchat sa'yo, parang mapansin mo na naging magkaibigan tayo. Mabilis ang pangyayari, kaso nga lang hiya. Nung ang feelings ko'y sinabi, sabi ko gusto kita, di nagpaligoy-ligoy pa. Kaso lang tumanggi ka, kesyo may nalaman ka. Mga bali-balita lang na hindi naman totoo. Off boy, manloloko ka kasi nung maling daw ako. Bigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, lang oto, tanggang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong ituboy, kasi di naman ako fuckboy. Di naman ako fuckboy. Hirap daw kasi magtiwala, hindi din madali ang maniwala sa mga pangako na maaari kong bitawan. Kaya sana naman ay paniwalaan. Pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala rin oto, tanggang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong ituboy, kasi di naman ako di naman ako di naman ako di naman ako pagbigyan mo na sana ako. Di naman ako tulad ng inakala mo. Di naman ako gwapo, wala ring oto, at ang kayang ibigay lang ay ang puso ko. Kaya wag mo na sana akong itaboy, kasi di naman ako IFM ay aking best friend. Just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, you tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car, and 4 years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar, and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in
shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. As good as the day I met you, I forget just why I left you. I was insane. Stay and play that Blink 182 song that we beat to death in Tucson. Okay. I know it breaks your heart. Moved to the city and I broke down crying. 4 years no call. Now I'm looking pretty in a hotel bar, and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. Shoulder, pull the sheets right off the corner of that mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. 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 Paring Crispin, kumusta? Oh, paring Basilio, kumusta ka? Hulaan mo kung anong maganda kong ugali. Nagsimula sa letrang A. Madali lang yan, paring Basilio. Letrang A. Approachable. Mali. Amiable. Mali eh. Hindi mo pa rin nahulaan eh. Ang hirap naman. Ayoko nang hulaan yan. Ano ba yung letrang A sa ugali mo? Honest. Ayay! Ang classic talaga. Classic! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed.
For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng ting-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong-Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! On board is Tita Ronnie! Bakit ganito ang nadarama? Makita lang kita ng isang saglit. Ang araw ko ay buong buo. Sa gabi ikaw ang panaginip. Dahil sa iyo puso ko'y sumasayaw. Isip di mapatali, ngiti ay laging nasa labi. Nakakakaba, nakakaaliw, nakakakilig, nakakabaliw, napapaganda, napapaisip, napapangiti, nakakabaliw. Oh, oh, pag-ibig, oh, oh, pag-ibig, oh, oh, pag-ibig, oh, oh. Oh, ano itong aking nadarama? Marinig ang boses mong kay tamis. Ang araw ko ay puno ng musika. Sa gabi ikaw ang nasa isip. Dahil sa iyo, puso ko'y sumasayaw. Isip di mapatali, ngiti ay laging nasa labi. Nakakakaba, nakakaaliw, nakakakilig, nakakabaliw, napapaganda, napapaisip, napapangiti, nakakabaliw.
nakaraan. Kailanman di kita masasaktan, kahit na anong mangyari tayo ay magmamahalan. At sa pagsapit ng dilim, di mawawalay, pag-ibig ko ay tunay. Bakit ba ganito? Kung sino pa ang inibig mo, yung pangaloko sa'yo, di na yata tama ito. At di na magkakaganon. Kung ako ang pipiliin mo, pangako'y di mabibigo. Ako ay iyong iyo. Kailanman di kita masasaktan, kahit na anong mangyari tayo ay magmamahalan. At sa pagsapit ng dilim, di mawawalay, pag-ibig ko ay tunay. Kailanman, kailanman di kita masasaktan, kahit na anong mangyari tayo ay magmamahalan. At sa pagsapit ng dilim, di mawawalay, pag-ibig ko ay tunay. Kailanman di kita masasaktan, kahit na anong mangyari tayo ay magmamahalan. At sa pagsapit ng dilim, di mawawalay, pag-ibig ko ay tunay. Kailanman. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Virgo, itigil mo na kakastok sa ex mo, bes. Napaghahalataan tayo eh. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang dalawang empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 12:48 na!
That Time Check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. This Suabing Lakas Time Check is brought to you by Suabing Lakas Emperador Red. Tagumpay araw-araw. Drink responsibly. On board is Tita Ronnie.